nakakatuwa po kasi isa po tayo sa nakapunta po doon na wala po talaga akong balak pumunta ng Hagay. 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 Ayun. Pero kinausap po ako ni Pastor na ganito, ganyan, punta ka doon. So wala na po akong nagawa yun. Pero thank you Lord kasi ang dami ko pong natutunan na pwedeng ipasa sa iba, ganun ho. At yung mandate, ayun, yung mandate nga po. So nakaka-bless po. We are the light. We are the light of this world. Ang purpose po natin ay maging ilaw. Maging ilaw. Ang purpose po natin is to share the word. Yun po yung trabaho natin. And yung Holy Spirit po ang trabaho po niya is magta-transform sa tao. Hindi po natin trabaho na baguhin po yung tao kasi hindi po natin kaya yun without the Holy Spirit. So, papuri po sa Diyos lamang po. Ayun, praise God. So, testimony ko lang po yung sa enrollment ko sa PSU. Ayun po, kasi nung time po na enrollment po ng PSU, 1 week po kasi yung enrollment ng PSU. And then, nung time na po yun, nasa Hong Kong pa po kami ni mama ko. And nung nalaman ko po na, nalaman ko po na enrollment na po nung week na yon, is sinasabi ko na po lagi kay mama ko na, Ma, uwi na tayo. Ayoko na. Wala, kasi po, sinabi po nila dun sa, sa page po nila na kapag hindi ka daw po naka-enroll, wala na daw po talaga. So, kinakabahan ako, mauwi na talaga tayo. Ako na mauna, maiwan ka na dito, sabi ko sa kanya. Tapos, ayun, sinasabi po sa akin ni mama ko na, ipag-pray mo lang yan kay Lord. Kasi kung ipapagkaloob naman yan sa'yo, matatanggap mo din yan. Gagawa ng paraan ng Panginoon. Gagamit siya ng mga tao. So, ayun po, patuloy po akong nagpe-pray. Buong week na yun ng enrollment ng PSU. Pinag-pray ko, Lord, daw po may, bigyan pa po ako ng chance. Kasi, gustong-gusto ko po talaga sa PSU para wala na pong babayarin. Kasi po, kapag doon po kasi, wala na pong babayarin, kailangan na lang po is, yun, matanggap ka po sa interview at sa examination po. Tapos, ayun nga po, nung pagka-uwi po namin, talagang lungkot na lungkot po ako. Tapos, kasi po, 3 po yung in-applyan kong university. Sa Universidad de Dagupan, sa University of Urdaneta. Basta sa UCU po, tapos sa PSU. Yung una pong lumabas is yung sa UDD, hindi po ako nakapasa. So, ayun po, sabi ko sa sarili ko, okay lang yan, meron parang UCU at PSU. Sabi ko, may option pa. Thank you Lord, nawa, PSU. Sabi ko, ganun-ganun na po ako. Talagang PSU talagang nasa heart ko eh. So, ayun po, tas nung nakauwi na po kami, hinantay po namin yung sa UCU kasi parang nagdadaw na po talaga ako sa PSU noon, parang wala nang pag-asa noon. Kaya sa UCU na lang po ako. Tapos nung nakita ko na po yung resulta doon, wala po yung pangalan ko, nalungkot po ako doon. Tas buti, sa same day na po yun, na nag-release po sila ng result, yung UCU, may sinabi po sa akin yung kaibigan ko, nag-chat siya, Te, sabi niya, tapos, yun, Te? Tapos sinabi niya po sa akin na, Te, pwede ka pang mag-enroll sa PSU, sabi niya. Tapos, saan yan? Saan nag-post? Binimake sure ko pa po kung totoo eh. Parang, baka, gino-joke time niya ako. Tapos, ayun po, nung nakita ko, grabe, shinare post ko talaga yun. Tapos sinabi ko, thank you, Lord. Binigyan mo talaga to sa akin. Thank you, Lord. Ito talaga yung will mo, Lord. Sabi ko. Tapos, ayun po, nung nung nagpa-enroll na po ako, hindi ko po kasama yung si mama ko eh. Yung kaibigan ko po yung kasama ko. Tapos, grabe yung kabado ko kasi hindi ko kasama si mama ko. Kasi buong buhay ko po, kada mga galaan ko po, nakakasama ko po kasi si mama ko kahit sa, opo. Tapos, ayun, buti nga po na, yung kaibigan ko po kasama ko kasi, minsan, po yung isip ko, nationality, di ba Filipino to, Te? Sabi ko, gumaganon pa ako. Kaya ayun, praise God po. At ayun po, naka-enroll na ako, praise the
nakaka-bless naman po ang mga testimony natin. Ayan. So, ngayon naman po, ito na po ang oras ng ating pakikinig ng salita ng Diyos. So, let us prepare po our BNB Bible notebooks and ballpens po. At syempre, let us prepare our hearts at ang ating tenga sa pakikinig po ng ating Word of God na i-share po ng ating pastor, Pastor Roland Santiago. Okay, una, ni-restore natin yung dapat tumaas ang pagmamahal sa salita ng Diyos. Alam natin, noon, mahal naman natin. Kaya lang, wala tayo sa level ng pag-aralan talaga, di ba? So ngayon ay dumating tayo sa time na hindi lamang tayo nakikinig, nag-aaral na tayo. At ang katunayan yan ay yung nasa batch Doresh na tayo. Amen. Yan ay proof na hindi lamang sa leadership, hindi lamang sa mga life group leaders, but sa bawat isa ay matuto na mahalin ang salita ng Diyos. Hindi, pag sinabing mahalin, pag-aralan ito sapagkat hindi mo ito may apply sa buhay mo pag hindi mo napag-aralan. Okay. At yung continuous ay hindi lamang yun. We're trying to restore at strengthen yung prayer life ng bawat isa. So, Word of God at saka prayer. Most important, two na priority. Marami pang iba, pero yung unang-una sa lahat ay ang pagmamahal sa salita ng Diyos at saka sa panalangin. So, we continuously study the Word of God. We continuously study how to pray. And then, ang magiging resulta niyan ay kung paano magministeryo sa iba. Okay? Meaning, yung nare-receive natin mula sa Diyos ay dapat alam natin i-share sa iba. So, yun yung journey natin. Journey. Yung Word of God and prayer ay yan ang ating relasyon sa Panginoon. Diyan tayo umuhugot ng kapangyarihan, ng power, right? Yan yung ministry to God first. Okay. Then, ang pangalawa ay yung how to strengthen others, ministry to one another. Even in our Sunday service, ay sa mga nakikinig online, yan ay pinapractice natin. After we praise and worship the Lord, di ba? Okay, or study the Word of God, nagpe-pray for one another tayo. So, dyan pa lang ay ipinapakita na we minister to one another. After nagpalakasan ang bawat isa, hindi ito limited sa loob ng church, ha? Ang ministry to one another is pwedeng i-extend hanggang sa Sunday, Monday, Tuesday. Ang mindset natin ay ang Panginoon ang sentro ng ating buhay. Amen ba? Kaya hindi yung ang Diyos ay panglinggo lang, hindi ganon. Religion 'yon. Pag ang Kristiyano ka na pero ang Lord naiisip mo lang o ginagampanan mo lang ang duty mo sa Panginoon sa linggo lang, yan ay religion. Christianity as religion. Ang original na biblical mindset ay si Lord ang sentro ng ating buhay. Okay? Ang pinakaunang layer niyan ay yung spiritual life natin. Ang next na layer sa circle na yan ay ang ating pamilya at ang third layer, of course, ang ating mga kaibigan. Okay? Ang tawag natin yan ay oikos. Sa Greek, oikos, meaning the people that surrounds you, the people that you are in contact with. O-I-K-O-S, oikos. Sinong aking oikos? Kasama dyan yung beautician mo, barber, kasama dyan yan, yung oikos natin. Kasi imagine a circle, and then later on, yung mga hindi natin kakilala. Okay.
Para siyang, alam mo yung, meron kang, may tubig dyan na pond, tapos naglagay ka ng bato, tapos may ripples. Pag ganon. Wala sa sentro, magbibigay ng ripples, effect, at concentric circles palabas. Yung effect niya hanggang sa makarating sa gilid. Ganon. Na-imagine yun? Okay. Ngayon, yun ang reason na from the time na nagsimula tayo na i-reconstruct, i-recreate yung Christian life natin at mabago yung mindset natin. Now, sa yugto na ito ay, di ba noon, ipinipreach sila na, time will come, we will go to every part of Manawag and Pangasinan. Mukhang bumibilis ata ngayon. Yung pagpunta pala sa Cambodia ay training pa lang yan. Ang tawag dyan ay mission exposure. Okay. So, we will be there from tomorrow hanggang 19, pero kami ni Casey ay babalik na ng 16 dahil medyo nasingit yung schedule, yung schedule namin sa Hong Kong. Merong 63 na mag-aaral ng Access 1 sa Hong Kong. Palakpakan natin yung Panginoon. Hallelujah! Yung church natin, Christian Church of the Philippines sa Hong Kong with 4 pastors already, 4 services. Okay? Noong una, 30 lang eh. 30 lang yun. May 4 na pastor na doon. Okay? Pastors natin. Mga kababaihan yun. Pag ako'y nagpupunta doon, ako lang yung tinik mula sa mga gitna ng rosas. Ganun. Talagang women power talaga. Grabe. Kababaihan. Ang karamihan. Kasi, siyempre, mga OFWs natin, at ang kagandahan, hindi pa palit-palit ang member doon. Dire-diretso yung member doon, tinitrain. Mostly na churches sa abroad kasi, come and go. Parang simbahan lang na pupunta, alis, mamaya wala na, lipad ulit yung iba, punta sa ibang church, may bago na naman dumarating. Parang restaurant. Pero yung church ng CCP doon, hindi ganun. Pamilya yun. Amen? Yun ang nakita ko, naobserbahan ko doon. So, they believe, dala-dala natin ang mensahe na ang Pilipino ay gagamitin ng Diyos na missionary sa buong Asia at sa buong mundo. Amen! Hindi naman lahat ay goer. Yes, may mga nandyan ay groaners, groan, di ba? Nagpipray, prayer warriors. At yung mga iba ay supporters, givers. Okay. So, except for those who are doing tent making. Ang ibig sabihin ng tent making, pupunta sa abroad, gagawa ng tent. Hindi, biro lang. The word tent maker, it was actually coined because ang ibig sabihin dyan ay yung mga missionary na may sarili ng trabaho doon. And they support themselves and they support the church na nag-send sa kanila. Sending church. Right? So, hindi lang sila isinend doon at mag-tithes dito, but isinend sila doon para mag-plant ng church. Ang ideal pa rin ay 2x2 or husband and wife. Right? Amen? So, papunta tayo doon. Bakit? Kasi hindi tayo talaga natin makukumplito ang iniutos ng Lord pag walang go unto all the world. I believe ito yung missing link. Sabi ko nga nung una, prayer, Word of God, prayer, and now mission. Pag na-restore lahat yan, we are actually, gumagawa tayo ng paraan or avenue na ang kayamanan ng kalangitan ay dadaloy sa atin. Nagbubukas tayo ng pinto. Actually, ang Lord ang nagbubukas, tayo ay tinutulak na lang para bubukas. An opportunity to give and be a part of resources, the mission. Imagine yung nagbigay ng tubig at saka yung uminom, di ba? Tama? Yung binigyan, nagbigay at binigyan, parehas lang ang reward. Yung mga iba, paano ako, pastor, hindi na ako makapunta sa Cambodia?
pero nagbigay ka ng tubig. Huwag niyo naman gawing literal na tubig lang. Amen. Okay. Minsan may mga sinasabi ako na metaphors. Amen ba? Praise God. Ayaw ko naman sabing gasolina. Di ba? So, yung biblical, tubig. Ang nagbigay ng tubig at saka yung humayo, gumawa ng trabaho na napagod, parehas lang ang reward. Amen ba? So, praise God. Siguraduhin nyo na yung humayo ay hindi naubusan ng tubig, na dehydrate. Oo. Kasi mahahapo, mapapagod yun. So, pero yung mga iba, gusto ko rin. No problem. Sabi ng Panginoon, ask of me the nations and I will give it to you. Amen ba? Amen? Oo. Gusto ko rin. Lahat ng mga gusto rin, dapat magtanim. Amen? Yung opportunity ng pagtatanim na yan ay babalik sa atin. See, this is no longer, ay, magbibigay ako para, ay, bakit ako magbibigay? Di yayaman si missionary, si pastor. Hindi. Mayaman na tayo. See, pag natapos natin ito, maintindihan yung sinasabi ko. Dapat ang mindset natin, tagalangit ka, mayaman ka na. Hindi ka nagbibigay because wala siyang pera, ikaw ang may pera, ikaw ang blessed, kaya magbigay tayo. Hindi. Ganon. Lahat tayo blessed na. Pero hindi mo maalis yun na kahit blessed ka na, spiritually speaking, sa health, and then financially susunod, amen ba? Hindi ko ini-emphasize masyado yung kaperahan. It doesn't mean to say na hindi kasali ang kaperahan. Amen? Okay. Ang kapirahan, hindi yan ang hinahabol. Yung pera dapat ang humahabol sa'yo. Paano mangyayari yon? Pag ginagawa mo ang kalooban ng Diyos. Amen ba? Praise God. So, Pastor, bakit kailangan ba natin gawin ito? Pwede naman akong tumulad sa iba na magtrabaho na lang, magnegosyo, ng pera, tapos pakape-kape sa gilid ng dagat o sa taas ng bundok, enjoy life, eat and drink and be merry, for tomorrow we will die. Kilala niyo kung sino yung author noon? O nasa Bible yon, si Epicurus. Epicurus. Okay. Yan yung tinatawag na Epicurean na mindset. Yung walang kung si Plato or yung Platonic doctrine or theory or isip or philosophy na spiritual, immaterial, spiritual at saka material. Ang mundo, ganun lang. Spirito at matter, dualism yon. Si Plato. Nainiwala na may spirit or immaterial at saka material world. Ito pa ang problema dyan. Yung spiritual ay banal, lahat ng material, evil. Ayan yung pananaw ni Plato. Si Epicurus, mas grabe. Walang espiritu. Basta, habang buhay ka, enjoy life, eat and drink, be merry, tomorrow we die. Tapos na ang buhay. Mukhang dyan galing ang komunista na utak. So ngayon, pag binasa mo ang Word of God, lalo na sa Pauline Epistle, winawarningan ang mga Kristiyano na hindi kayo ma-incline sa mga ganong philosophy at kaisipan. Ang Biblia, ang sinasabi niya, may your spirit, soul, and body be kept blameless until the coming of our Lord Jesus Christ. Amen ba? With that background, dapat naintindihan natin na ang Kristiyano, kaya natin ginagawa ito, hindi dahil sa religious tayo, no. Hindi dahil sa, we are religious practitioners. We practice religion. No, hindi yun. Erase nyo yun. Ang religion ay substitute kasi yan para wala kang relasyon sa Diyos.
Magkaiba ang religion sa relasyon. You can be a religious practitioner, pero wala kang relasyon. At yan ang Pilipino. Kaya, nabababad sila matagal na sa relihiyon. Right? Sometimes, sabi natin, bakit ganon? Well, maybe it's our fault kasi hindi natin sinasabi. Kulang sa evangelism ang mga tao. Kaya lagi kong sinasabi, our problem is not economic problem or poverty. Our problem in the Philippines is not political problem, kahit inis na ang marami sa inyo. Diba? Huwag kayong mag-alala, bukas, bit din kami ng malita going Cambodia. Amen? Hindi, 7 kilograms lang, ano, karga, no? 7. Ano ka? 7 o maraming dala? 20. Hallelujah. So, that's not the problem in the Philippines, na yung totoong ugat ng problema. Hindi yung mga corruption, hindi yung mga politiko. Pag Kristiyano ka, you see more than that. The problem is that, ang tawag dyan, yan lang yung resulta ng totoong problema. Yan yung bunga yung nangyayari sa gobyerno, nangyayari sa bunga yan ng nangyayari, totoong ugat ng problema. At ang totoong ugat ng problema ay gospel poverty. Ang mga Pilipino ay mahirap dahil walang word of God sa puso nila. Walang word of God. Alright? Na ipinapamuhay. Kung, ay meron din, relihiyon yun. Kaya, inaani natin ang nagiging resulta na pati mga Kristiyano, pati mga church, mga magkakapatid, nadidivide dahil sa politika. Alam niyo ba yun? Nag-aaway. Green, red, blue. May kulay na lahat. Sila ay ang pag-iisip nila, taga-mundo lang. Hindi nila ma-connect ang pagiging Kristiyano sa pamumuhay sa lupa. Pero siguro sa pag-aaralan natin na ito, ay at least magkaroon tayo ng kaisipan. And I'm setting the stage, I'm setting the background, na huwag natin kalimutan, bagamat tayo ay nakaupo sa langit. Sino naniniwala tayo nakaupo sa langit? If you understand representative government, yun yung ibig sabihin niya, na ang Panginoon Kristo habang nakaupo sa langit, kasama natin siyang nakaupo sa langit. He is representing us to the Father. Siya yung ambassador natin sa kalangitan. Tayo naman ang ambassador ng Lord sa kalupaan. Amen? So, your position in Christ, yan ang kulang sa maraming Kristiyano ngayon. Hindi nila alam ang kanilang posisyon kay Kristo Jesus. They don't know their identity in Christ. Pero, dahil sa ating pag-aaral sa AGMA, sa mga anointed teaching ng ating, I hope, mag-align lahat ng life group leaders natin. Alright? At sa ating DNA, right, ng spiritual DNA, na ang priority natin ay salita ng Diyos, praise God, ito ang nag-i-educate sa atin. We are living in two realms. The spirit realm and the physical realm. Tayo ay namumuhay sa dalawang realm or mundo. Yung spiritual na mundo at physical na mundo. Ngayon ay lagi akong nakakasakay sa eroplano. Sino sa inyo dito ang nakasakay na eroplano at nung palanding na wala kong makitang kasi cloudy? Nang bumalik kami from Iloilo, cloudy. Pero yung piloto, nag-aral ng piloto, hindi nakasalalay sa clouds o nakikita ng mata niya ang paglanding o pag-angat. Tama? Ano ang ginagamit ng piloto? By faith? Sabi niya, by faith, lalanding na tayo, ha? Ladies and gentlemen, we are about 1,000 feet above the ground.
And hold on, and pray because by faith, we are now landing. Pwede ba gamitin yan? Sa, hirap yun. Oh. Akala ko noon, pag nasa hangin ka, sa air ka, very smooth. Ooh. Hindi pala. May baku-bakong daan din pala doon. Gurgudugudugudugudugudugudug. Ayan. Oh, turbulence. Sasabihin. Minsan sinabi, we are now experiencing turbulence. All that are in the, yung CR, all that are in the laboratory must return immediately. Paano yun? Hindi pa nakapaghugas yun. Pinababalik ka kaya agad, di ba? Hirap kaya yun. Tatawanan na lang kami, di ba? Ikaw yung nasa loob, di ba? Kakaupo mo pa lang, tapos, go back to you. Lumalabas, di ba? Hirap kaya yun. Turbulence. We are living in two realms. Ang ibig sabihin, may mundo tayo na kinabibilangan na hindi mo nakikita ng physical eyes. Pero may ginagamit tayong instrument, just like the pilot. Di ba? Alam niya ang altitude, alam niya kung kailan dadapo. Amen? Alam niya kung saan. Kasi pinag-aralan niya. Amen ba? Praise God. Ang word na by faith, hindi yung bahala na. Kasi yun ang gamit natin sa by faith bahala na. Ang word na by faith is actually according to the instruction ng Word of God. So wag natin gamitin ang by faith na bahala na. Yan actually ang ibig nating sabihin minsan, bahala na, by faith. Wrong use of word. So, wag ka ring, kaya yung sinasabi ko, wag mo ring nabubuhay ka dito sa lupa, tapos you deny yung nangyayari. Diba? Brother, mayroong uling ka sa, totoong may uling ka sa mukha mo. Wala yan. By faith, wala. Brad, nangangamoy ka na. Hindi, by faith, mabango ako. Hindi pwedeng ganyan. Two realms. Tama? So, dito sa earth, may sinasatisfy tayong equation. Meaning, may sinasatisfy tayong mga law and order. Tama? Pag nagda-drive ka, sa mga driver dito, anong naituro sa'yo? Pag green, go. Pag yellow, hindi nyo alam, but yellow. Sabi ng iba, bilisan mo bago mag-red. Diba? Sa iba kasi, di ba? Uy, yellow na! Bago mag-red, di ba? Pero ang ibig sabihin ng yellow, slow down kasi magre-red na. Tama? Sa iba, mali ang utak. Accelerate before it becomes red. Kaya may disgrasya. Tama? Sa iba kasing traffic light, after na nag-yellow, red agad sana, pero sa iba may 3, 2, 1 pa. Tama? Pero sa ibang lugar, wala. Yellow, red agad yun. So we don't assume. So dito sa earth, we follow law and order. May sinusunod. Tama ba? Dapat dito sa earth, ma-perfect natin, yung law and order, ma-perfect natin ang regimentary life, yung magkaroon ka ng pananaw sa buhay, umaga hanggang gabi, ano yung schedule mo, ano yung ginagawa mo. Okay. Even sa pagiging Kristiyano, mayroong parte dyan na pang-physical kahit Kristiyano ka. Like, pagpipray mo pa ba sa Lord kung magtututbrush ka o hindi? Sasabihin mo, Lord, may personal relationship ako sa iyo. Iinom ba ako ng gatas ko o vitamins ngayong gabi o hindi? Common sense na yun. Amen? Okay. Now, ang Lord,
nag-set ng Word of God, yung Word niya, to guide us. Ito yung mga bagay, ito ang kagandahan. Hindi lamang panlupa ang nakasulat dyan. Amen ba? Yung mga nakasulat sa Scripture na panlupa, apply it kasi mas mataas ang wisdom dyan kaysa turo ng kamunduhan. Kaysa turo sa university. Hindi ko sinasabi na ang Biblia ay pang-spiritual lang ha. Ang Word of God, sakop niya both. Yan yung proper na guide sa pamumuhay sa lupa at kung paano mag-transition at i-prepare tayo sa next millennium. Kalangitan. Amen ba? Sa presensya ng Diyos. So, ito yung sinabi sa Colossians 3:1 and 2. Set your affection on the things above. Right? Ano ibig sabihin ng set your affection? Redirect your heart. Ilagay mo ang iyong affection. Ano yung ibig sabihin ng affection? Yung hilig, pagmamahal, kagustuhan, magnet. Right? Your affection. Di ba? On the things above. Wow. Pag Kristiyano ka, naintindihan mo na may mga bagay na pag sinabing above, it speaks of the heavenlies, about the kingdom of heaven, about the higher kind of life. Yan yung meaning ng above. Set your affection on the things above, not on the things on earth. So it's not about denying the things of earth, kasi kailangan natin, right? Nilikha ng Diyos ang earth para i-manage natin. Nilikha ng Diyos ang earth para hindi lang i-manage, that we will become stewards of His creation. Ngayon, pero hindi dapat nandyan ang puso mo. Kunwari, nagninegosyo ka at sumasarap ang negosyo, tumataas ang income, gumaganda ang kita, ang tendency ng walang Kristo o walang Panginoon o even Christian na immature, ang puso nila magsisimulang madadivert sa mga bagay dito sa lupa. Tendency yan. Pag ang isang tao kumikita na, ang tendency niya ay i-prioritize niya yung, sino yung dating sugarol dito? Sugarol dati, bingo, lucky line, ano ba yung ibang sugar noon? Itong it. Na, alam niyo yung kwento dyan? Alam niyo yung addiction dyan, di ba? Tumaya ka, kumita. Okay, piryahan na lang. Piryahan. May mga aso-aso din doon. Pinapanalo ka, di ba? Anong tendency mo? Palaki ng palaki yung itinataya mo. Tama? Yan ang sistema ng scammer. Si Satanas ang greatest scammer. Padadamahin ka. Alam niyo yung word na padadamahin ka? Hanggang sa lumaki ng lumaki. Pero at the end, ubos ka pa rin. Yan yung casino. Ang nananalo, yung may-ari ng casino. Walang nababangkrut na casino. So magnegosyo tayo ng casino. The things of earth. Yan yung tendency ng tao. Ang tawag dyan sa kasulat sa Bible, the deceitfulness of riches. Type mo yung Google. Deceitfulness of riches. Lilitaw yung verse. Ang riches sa earth, hindi masama, pero merong pandaraya. Sa mga taong hindi rooted and grounded sa Word of God. Okay? Maybe you can find that. No? Deceitfulness of riches. Kasi marami hindi nakakaalam ng verse na yan. Ako hindi ko na-memorize kung saan. Pero yung word na deceitfulness of riches, meron yan. Walang masama sa riches. We must be rich. Sino niniwala dapat yumaman ng Kristiyano? At tayo ay pinayamanan ng Lord sa spiritual, dapat mag-manifest sa atin. Amen? Ito yun. Ito, Matthew 4 verse 19. Mark, ito yung four kinds of soil. Tama, no? Yung four kinds of soil. Ito yung pangatlo. Yung after the stony ground, ito yung thorny ground.
yung maraming tinik. Tumubo yung seed. Maganda siya, may mga leaves, pero hindi nagbunga kasi natusok. Hindi makaangat kasi nabalot ng kadawagan. Instead na lumago at yumabong, napigilan. Now, hindi yung paglago ang kailangan. Kailangan naman yung paglago na yan. Pero ang end result dapat ng bawat Kristiyano, namumunga. Pero ang sabi niya, ano ang nakatusok doon? Yung worries of life. He also that received seed among the thorn is he that hear the word and the care of this world and the deceitfulness of riches. Choke the word. Hindi siya lumago. Choke meaning nasakal. Hindi na lumago, nagbunga ang salita kasi dumama na siya. Na-scam na siya ni Satanas. And he become unfruitful. Kung ang Word of God hindi mapigilan, kunwari, ikaw yung tao na ang hirap ma-born again. Sino sa inyo dito ang it took 2 to 3 years na sinisiran bago naging Kristiyano? Meron bang matigas-tigas ang puso? Taas ang kamay. Walang amin. 2 to 3 years. O sino yung sinabihan ng pag hindi ka umati ng church, aalisan kita ng mana. Sige po, atin na po ako. Yung mga gano'n, di ba? Tibay yun, di ba? So, in other words, matigas. Pero si Satanas, pinipigil niya talaga na hindi ka makarinig. Pero natalo si Satanas. Nadapuan ng Word of God ang puso mo. Yeah? Amen? Ngayon, habang nakaupo at nakikinig, pero alam niyo, ito yung isang gawin natin, no? Pag may preaching, ibalik natin yung may dala tayong Bible, na physical Bible, huwag cellphone. Maganda ang cellphone. Maraming translation. Pero ibalik natin yung pagiging Kristiyano na pag Sunday or Bible study, may dala ka pa ring Bible. Amen? Amen? Oo. Bakit? Bakit? Kaya, kailangan gawin natin yan. Okay. Kasi, sa linggo, para hindi kayo mapagkamalan, baka mamaya, kasi yung iba ang dala manok. Yeah? May iba ang dala kaldero. Tama? Diba? So, alam mo na kung saan pupunta yon. Pero pag ang dala Bible, alam mo na kung saan pupunta yon. Yung may cellphone, di mo alam kung saan pupunta yan. Okay. Pag sinabi ko yung verse at may cellphone ka, okay naman kasi ang bilis pindot. Pero habang binabasa mo yung verse, biglang may messenger, matutukso ka na ikiklik yung sino ang nag-message. Tama ba? Matutukso ka. Kahit sa meditation mo, sa personal prayer life mo, at ang gagamitin mo cellphone mo, habang nagbabasa ka ng scripture, biglang may lumitaw na messenger, iiwanan mo yung Word of God. Ikiklik mo yung messenger. Totoo, hindi? Oo. Hindi ka makakapag-devotion talaga. Walang concentration yun. Mahirap lumago. So, pag ang dala mo ay Bible na physical, walang tutunog. Iisa lang ang frequency mo, iisa lang ang linya mo sa Lord lang. Amen? Oh. Yung Bible, yung cellphone, may distraction, addition. May dagdag na distraction yon. Okay, so, para makakonsentrate tayo, pag nagdi-devotion ka, especially, siyempre, praise God, ito yung physical na Bible. Amen? Pag pastor tayo at walang Bible, di ba? So, magdala ng Bible. Ako, may dala-dala ako, may nasa kotse, may nasa... Marami, para kahit saan ako pumunta, may Bible ako. Amen? Hallelujah. Alright. So, set your affection on the things above, not on the things on earth. At ang ibig sabihin ng set ay direct the mind continually towards the heavenlies. Set. Dapat yun ang palaging naka-mindset ka sa salita ng Panginoon.
A heavenly mindset is intentional. Right? Intentional. Obedience to the command. Set. It is a command. Set your affection. It's a command. Kaya dapat intentional ka sa pagsunod. Meron kang disciplined focus sa Panginoong Hesukristo. Ang kanyang kaharian, ang kanyang salita, at ang lahat ng mga bagay tungkol sa mga makalangit, eternal realities of the heavenlies. Amen? Set your affection. 2 Corinthians chapter 4, verse 18. So we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen or unseen. For the things which are visible are temporal, but the things which are invisible are everlasting and imperishable. Now, sa verse na yan, makikita natin, may mga bagay na nakikita at may mga bagay na hindi nakikita. Amen, Ben? Amen? Okay, let's make things equal. Ang ibig sabihin, ito ay mundo ng isang tao na normal ang pag-iisip. Normal? Sa normal na pag-iisip, pag hindi Kristiyano, meron siyang nakikita, siyempre, yung physical na eyes. Amen ba? At meron din siyang mundong hindi nakikita, yung kanyang imagination. At yung kanyang imagination nasa negative frequency. Ang kanyang imagination ay nakakatakot. Ang kanyang imagination ay puno ng fear. At kung hindi siya makaalis doon sa imagination na yon, unbeliever ito ang usapan, papunta yan sa depression. Papasok yan sa what if. What if hindi na ako makapag-asawa? What if wala akong kakainin sa susunod na panahon? What if hindi ako makapag-aral sa mga kabataan? See, they have their imagination, but they imagine things na kung ano ang kinalakihan, yung fallen nature, yun yung kanilang mundo. So, meron din silang bagay na unseen world sa kanila, pero nakikita nila sa imagination nila. Maliwanag? Sa mga technical people like kumuha ng ECE, kumuha ng electronics, kumuha ng electrical, kumuha ng radio communication, meron din mundo ang mga yan. Sa nakikita, yung wiring, at saka sa hindi nakikita, yung waves at frequency. Pero may instrument sila para ma-measure nila yon. Sinong naniniwala na mayroong nagbo-broadcast ngayon sa 702 DZS? 702? Ano yun? Tama ba? 702? DZS. Meron bang nagbo-broadcast ngayon yan? Yes or no? Pero hindi nyo naman naririnig. Ba't nyo sinabing yes? Diba? Sa tingin nyo ba ngayon, okay, ay may nagsasalita doon sa radyo? Ito na lang, sino yung mga nasa airport at sabi niya, flight number 309, proceed to gate number 15, please. Tapos sasabihin mo, totoo ba yan? Tapos hahanapin mo kung yung may nagsasalita, nasaan kayo nagsasalita. Tapos tatanungin mo pa, ikaw ba yun? Sa gate 15 ba talaga kami, ha? Ay, pagsakay mo sa aeroplano, okay, kasi sunod-sunod ka rin sa iba. Pag upo mo, tapos sabi mo sa stewardess, sa Vietnam ba talaga lalapag ang aeroplano ito, sir? Wow. Sige, tatanungin mo ba? Hindi. Wala na. By faith yun. Sunod-sunuran ka sa sinasabi ng nagsasalita. Tama? Sunod-sunuran ka. Kung ano naririnig mo doon pagdating mo sa airport, kasi nasanay ka na walang nagsisinungaling doon. Minsan lang. Sabi nila, gate number 15, tapos pagdating mo sa gate, go to gate number 12. Ayun lang. Naglakad ako ng haba. Kasi yung nasa boarding pass ko ay gate ganito, pero nag-iba pala.
okay na lang yung TBA. To be announced. Pero yung may gate, tapos maglalakad ka ng paganon, grabe yun. Para kung naglakad ng 4 na kilometro. 3 kilometro, pagod na. Bale. So, you obey. Kung ano yung sinabing instruction, you obey. Pag sakay mo, you obey at hindi ka nangangatog kung dadapo sa sumakay ka ng Cebu. Imagine, tatanungin pa nila, nasa loob ka na ng eroplano. If you are not on this flight, tell somebody, tell the yung stewardess, di ba? Sinisigurado nila na lahat talagang sumakay doon yung tama. Amen ba? Ganon ka-stricto sa airport. Ganon ka-stricto. Ipinaparallel ko kasi dapat matuto tayong sumunod sa salita ng Diyos. Amen. May mga bagay na hindi nakikita, pero alam natin na meron kasi nakasulat. Kung ang tao kayang magsinungaling, ang Diyos hindi kayang magsinungaling. Kung nakasulat, sinabi niya, let all men be liar, let God be true. So we look not on the things which are seen. Ang word na we look not, we do not value things according to what we see with our eyes. Anong mas mahalaga? Pagpunta sa church o yung imbitasyon sa birthday, mas maraming pagkain doon? Di ba? Okay mag-alala pagdating ng araw. Meron din pagkain dito. Pero, bilang Kristiyano, what do you value most? Di ba? Bakit kaya? Ayan, let God be true. Let all men be liar. Magkamali na lahat. Magsinungaling na lahat ng tao. Di ba? Magsinungaling na lahat ng mga inaasahan mong makatotohanan, pero ang Diyos lang ang nagsasabi ng totoo. Amen? Hallelujah. So, we look not on the things which are seen. Bakit kaya hindi mo dapat manangan at magtiwala ng 100% at ilagak ang iyong hope, future, lahat-lahat na dito sa lupa? Why? Because saan natin ilalagay ang ating pananaw, ang value system natin, ang ating trust, ang ating hope, 100% sa mga bagay na hindi nakikita. The things of God above. Amen. Why? Because the things which are visible are, sabihin natin, temporal. Temporal. Okay? Brief time lang yan. But the things which are invisible. Oh, hallelujah. Yung mga bagay na hindi nakikita, not perceived by our senses. We are dito, yung use of eyes dito, hindi limited sa eyes lang, ha? Ang ibig sabihin niyan is, not perceived by our senses. Yan yung application niya. Baka akala nyo, hindi ko nga nakikita, Pastor, pero naririnig ko. Hindi yun ang ibig sabihin niya, na direct na eyes lang ang pinag-uusapan. No. Okay? Ganito ang proper context na makuha natin. Yung context niya para maintindihan natin. So we do not perceive things according to what is seen or perceived by our senses. We do not value things on the perception of our physical senses, but on the things which are of God above. Kasi sinabi na niya kanina, the things above. For the things which are visible, material things, visible, perceived by senses, are temporary only. But the things which are invisible, referring to the above, yung sinabi kanina, context, alright, are everlasting and imperishable. The things which are visible are temporal. Ngayon, kung ikaw ay matalino at masunurin sa salita ng Diyos, naintindihan mo ito. Na ang pag sinabing value things, saan mo ilalagay ang most of your time? Where will you spend more of your time? Kung investor ka talaga at matalino ka, sa mga bagay na temporary o sa mga bagay na eternal? Eternal. Kaya sabihin mo sa iyong katabi, matalino. Matalino ka, matalino ako, matalino tayo. Oh. Hindi tulad nung nasa relihiyon ka,
Ang para sa Diyos, isang oras lang. Mas maraming oras sa mall. Oy, nagsimba ka na? Sumpal la. Hindi man ni. Bala, tapos na yung religious duty niya. Whole day nasa park, whole day nasa beach. Ang Lord, maliit lang. Pero hindi pa Lord yun kasi religious duty pa lang yun. So, yung palang buhay na yun, nagsasabi na you do not value the things of God. Tama? Kasi, how do you spend your time? If you spend your time, alam mo, talagang, ito, dialogue ng mga manliligaw. Minsan, sa buhay ko, nanligaw din ako. Okay, di ba? Alam mo, mahal na mahal talaga kita. Pero, hanggang text lang siya, at pag nakita kayo, mahal na mahal kita, tago ka na, di ba? Trabaho na. Love you. Ano yun? Okay ba yun? Oh, yung iba nabubula. Roses, I love. Chocolate, I love. Minsan yung mga pastor, ibang kaibigan nagyayabangan. Ha? Nagbigay ka ba ng roses sa asawa mo? Naalala mo ba? Ha? Valentine's Day ngayon? Oh, ano ibigay mo? Chocolate. Ano ibigay? Ikaw, nabigay ka ng rose? Wala akong naibigay. Pastor, dapat kahit na busy tayo, bumili ka naman doon sa kalsada. Bigay mo yung rosas. Naisip ko naman, yung rosas pag binili ko, mamaya, tunaw na yun. Sayang yung pera ko. You don't value. Kaya ako, ang binibili ko, laptop. Amen? Laptop. Totoo ito, nung unang panahon, kahit ano yung Sister Catherine. Oh. Tapos, I spend time, kahit kung ang laptop namin noon, hindi pa, kasi second hand yun eh. Oo, second hand. Nasisira. So, dahil ayokong bumili ng bago pa, kulang pa ng pera, may mekanikuhin ko yung laptop. Buong gabi, 2 gabi, 3 gabi. May second hand kaming sasakyan. Lahat ng punta ni Sister Catherine, importante, ako ang driver niya. So, wisdom lang. Binilhan mo na sa sasakyan para siya na mag-drive, amen? At pag may pupuntahan ko, siya ang driver ko, amen? At pag dumaan kami sa kakilala, sabi nila, Pastor, ang ganda ng driver mo. Yes. Natutong mag-drive, pero hallelujah, drive test yun kasi nagtatanggalan yung mga bumper eh. Nasasabit sa mga fence. Pero, effort. So, ang point ko is, when you love somebody, when you love God, you value them. You value the time. Amen? At pagdating sa pera, hindi namamalimos. Talagang you give the best. Kung sa tao kaya natin gawin yon, how much more sa Panginoon? Amen. Our identity in Christ. We have died to the old nature. For you are dead, and your life is hid with Christ in God. Noong unang panahon, takot ako sa word na dead, died, death. Ay, huwag natin pag-usapan yan. I remember nung bago akong Kristiyano, bagong-bago talaga, hallelujah, na-inlove ako doon sa mga hymns. Oh Lord my God, when I know some wonder, how great thou. Pumunta ko sa mga kaibigan ko na dati kong kainuman. Di ba? Sabi ko, makinig ka sa awit na. Kasi hindi ko naririnig yun noon. Di ba? Na, siguro narinig ko, pero in passing, hindi yun ang mundo ko. Ang mundo namin, siyempre, taga-mundo, di ba? Awit ng mundo, di ba? Karaoke, tama? Yun yung circle of friends ko eh. Awit-awit. Siyempre, nung bata pa, gumahilig kami umawit ng kapatid ko. Nananalo kami sa DPWR.
Grocery yun. Pero second lang ako, siya ang una. Ngayon, awit-awit kami. Ngayon, tinawag ko yung mga kaibigan ko. Pakinggan niyo itong awit ko. Umawit ako, how great! Pinatigil na ako. Uy! Sabi ko, bakit? Bro, pampuniyaraya mo yun. Tumatas daw yung mga balahibo nila. Ang mga yan kasi nung unang panahon, inaawit lang talaga sa pulinarya. Hindi, na-reject ako. Sabi ko, iba ang mundo ko na ngayon Yung mga magaganda sa akin na awitin, conscious na ako sa wordings. Kasi you are worshiping God already. Amen? Yung mga wordings doon, para sa Diyos yun, hindi naman para sa patay. Pero dahil nakagisnan natin na inaawit sa punarya, yung mga tao, they don't understand the wordings. Kaya, tumatas dito. Ang balahibo talaga nila, di ba? Hindi sa presensya ng Diyos. Grabe. Sabi ko, ganun pala ang tagamundo. Kahit awitin mo yung magagandang awit, minsan, pag hindi talaga nakatuon ang utak nila sa Diyos, at Diyos ang inaawitan mo, at mahal mo ang Diyos, iba talaga ang worldview nila. Iba. Pero ngayon, tingnan nyo yung inaawit sa puninarya. Nag-iba. Bagay na talaga sa kanila. Saan ka nakakita ng puninarya na may sumasayaw na naka-short na ganyan? Mga 6 bomb. Grabe! Nung nakakita ko noon, Lord, sabi ko, magpipray ba? Itutuloy ko ba ang prayer dito o hindi? In-invite pa naman ako, ipag-pray daw. Tapos, nauna na yung mga 6 bomb doon. Alam nyo, sinisigurado lang nila na patay na talaga yun. Kasi kung buhay pa yun, tatayo talaga yun. Doon sa show nila. Saan kaya galing yung isip na yun, di ba? Nawawalan ng respeto yung puninarya doon sa namatayan. Solemn yun kasi namatayan Bakit kaya inimport nila ang mga yon? Kasi gusto nilang marami ang makilamay. Ang dami nga, pero hindi. Yung bangkay, walang tumitingin sa bangkay. Wala. Mag-isa yung bangkay, iniwanan nila sa loob. Grabe yung kultura ngayon na, di ba? Kaya, pag Kristiyano ka na, amen, may mga magaganda namang contemporary Christian music. Tama? Na pag may umaawit sa karaoke bar at Kristiyano ka, akala mo, ikaw ay, ano tawag na? OP? Diba? Alam niyo rin, galing yan. OP, hindi ka na OP ngayon. Kasi doon sa pinipindot, mandun na ang mga worship song. Huwag mo nang awitin yung awit nila. Ang awitin mo yung awit natin. By that, you are ministering. Pag pinindot mo, hindi worldly yun. Pwede kang pumindot doon, tapos worship song. Amin ba? Pero pag ang inawit mo ay my way pa rin, wala na, hindi pa God's way yun. Hindi na God's way yun. Magdududa na, di ba? Yung mga kapatid mo sa'yo, kala ko ba ang puso nito sa Diyos na, bakit my way pa rin ang inawit niya? Di ba? So, our identity is in Christ. We have died to the old nature. You are dead. Diba? Pag nagsabi, patay kang bata ka, talaga po, patay na po ako sa sarili ko. Ngunit buhay na ako sa Diyos. Your life is hid with Christ in God. Meaning, alam niyo yung hid in Christ? Meaning, ang nasa front mo na, ang Panginoon Kristo, ang buhay mo, nakatago na kay Kristo, hindi ka na pwedeng i-touch ng kaaway. You cannot be touched by the enemy anymore. Why?
Because your life is hidden in Christ. The believer's old life has died with Christ. Our identity is no longer rooted in the world. Ibig sabihin, pag tinanong ka, sino ka? Anong pangalan mo? Kristiyano. Amen. Meaning, ano ang totoong nature mo? Anak ng Diyos. Our old man is crucified with Him. Yung old sinful identity natin, hindi ka na dinidefine sa lumang buhay mo. Kung ipaalaala ng mga taong nakapaligot sa'yo, ikaw yung ganito, ikaw yung marites, ikaw yung kuripot, hindi na ikaw yun. Dahil ikaw ay may bagong buhay kay Kristo. You are no longer defined by what people say, but you are defined by God's Word. You are a child of God. You are a new creation. Amen! And you belong to God's kingdom. Our life is hidden with Christ. Meron kang security, meron kang identity in Christ. Right? Pag sinabing baby boomer, sino mga yon? Baby boomers. Hindi nyo alam, tayo yun, yung pinanganak ng 1940s hanggang 1960s. Baby boomers. Ano susunod doon? Yeah, millennials, pero I think may tinatawag kami noon na Gen X. Anong nauna, millennial o Gen X? Gen X. Bakit X? Kasi hindi nila alam ang identity nila. X is equal to y plus 1. Gano'n, di ba? Oh, X. Hindi mo alam ang identity mo. Yun yung next one. Tapos, millennial. Sino ang mga millennial? Anong years? Anong year ng millennial? 1990s to 2000? Gen X pa yan eh. 2000 hanggang maybe 2020, gano'n. Meron yan, pwedeng i-type naman yan. Ay, hindi ko ni-research. Pero alam ko yung susunod. Anong susunod sa millennial? Bakit Z? Kasi naglalakad, parang zombie. Ganyan. Gen Z. Tapos bigla mong talingin, alam mo ba yung kwan? Lutang yon. Zombie. Parang zombie. Gen Z. Okay. May tinatawag tayo ngayon na next gen. Next generation. Okay. Ito yung mga AI. Dapat alam niyo yung AI. Ano yung AI? Sa Region 1, anong AI? Ako'y Ilocano. Kasi narinig ko yan sa Bagyo. Talagang binigyan kami ng, ano ang AI sa kanya? Hindi ko masagot talaga. Sinabihan namin, ako'y Ilocano pala. Naku, nadali tayo doon. Okay. So, may next generation na mahilig sa AI. Okay. Okay naman yung AI, pero minsan hindi lahat nasasagot ng AI. Okay? Depende sa nagtatanong. Naniniwala ba kayo na ang gusto mo, ang kasagutan ay nakadepende sa nagtatanong? Kumain ka na ba? Ay, okay lang. Sige, sige. Tumama ba yung sagot niya? Di ba? Gusto mong kumain? Ay, busog pa ako. Tapos, ay, nandito ka na pala. Nakita na niya, nandito ka pa. Nandito talaga siya. Nandito ka na. Okay. Alright. So, ang kasagutan, depende sa nagtatanong. So, our true life is not found in earthly recognition, but in Christ Himself. Amen ba? Ngayon, ang iyong identity ay dapat nang nakakunik kay Lord Jesus Christ lahat. If any man be in Christ, he is a new creation. Ang heavenly mindset ay nagsisimula pag naintindihan mo kung sino ka kay Kristo Jesus. Diyan nagsisimula ang tamang pag-iisip. Ako ay na kay Kristo. Ako ay anak ng kalangitan. Dahil tinanggap ko siya. So,
yung mindset na yan, yung identity with Christ, dyan nagsisimula ang heavenly mindset. So, next na tayo, Brad. Set your affection on things above. So, earthly things are temporary. Eternal things have lasting value. Ano yung mga eternal things? Doon tayo sa eternal things. Seek first the kingdom of God. Ano yung mga bagay na makalangit? Una, na nasain natin, presensya ng Diyos. Amen ba? Amen? Ang holiness ng God at ang kanyang katotohanan. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness. Ano yung mga bagay na makalangit? Prayer and worship. Word of God. Mga bagay na ipinag-uutos ng Diyos na hanapin, hindi lamang kaharian ng Diyos, mga kaluluwang nawawala. Amen. Praise God. So, ang heavenly thinking, paano magkaroon? Dito tayo ulit. Steps na dapat gawin natin para ang ating mind ay maging heavenly mindset. Amen ba? Nandito ka sa earth, naintindihan mo ang kalakaran sa mundo, hindi ka dapat lumakad ayon sa gusto ng mundo, ayon sa worldly precepts and philosophies and principles. Nandito ka sa mundo, pero ang guidebook natin galing sa kalangitan. Amen ba? So, number one na dapat natin gawin, talagang nasain natin na mabago ang ating pag-iisip. Ang spirit mo na born again, new species, may bago kang espiritu. Kahit hindi nagbago ang mukha mo, huwag kang mag-alala. Ano ba? Praise God. Unahin natin yung espiritu. Yung espiritu na born again, nagbago yan. Pero yung isip, hindi yan na born again. Ang isip dapat natatransform at mayroong pamamaraan. Paano matransform ang spirit? Ay, ang mind natin. Ang Romans chapter 12 verse 2, anong sabi doon? Do not be conformed to this world, but be ye transformed. May mga born again na hindi na-transform. Totoo yun. Pwede ba yung pastor, born again na, tumanggap sa Lord, pero hindi pa nabago ang kanyang pamumuhay? Yes! Maybe pa siya, tumanggap na siya sa Lord. Hindi automatic na bukas, meron ng hello sa ulo niya. Pwede yun, pag sumalangit. Ibig sabihin, hindi siya nagbabago yung ugali niya agad. Katatanggap niya sa Lord. Ngayon, mamaya, nagmura pa yan. O bukas, ano ba yun? Yung kuripot pa yan. AI. Yan, kuripot pa kasi AI. Tingnan mo ba, ya? Bahala na kayo kung anong ilagay nyo doon. Pero born again na. Kaya minsan nagtataka doon, bakit yung pastor born again na ganun pa rin magsalita? Bakit yung pastor ang tagal ng born again? Born again ba yan o attender? Dalawa naman sa church yun. May tinatawag na attender, church attender, at saka born again. Hindi lahat ng umaattend sa church ay born again. Amen? Pero may mga born again, hindi mo alam, born again talaga yon, ang puso niya sa Diyos, pero hindi agad nagbago ang buhay. Bakit? Kasi ang pagbabago ng buhay ay sa utak. Mind. Kailangan ma-renew ang mind niya. At ang proseso ay be not conform. Yan yung number one. Be not conform. Yung iba, karga ng karga din ng Word of God, okay naman. Pero iba hindi nagbabago. Kasi may first word doon, do not conform. Amen? Ang nangyayari kasi, pinaghahalo nila ang Word of God at saka yung prinsipyo ng mundo sa utak. Kaya nagugulo ang utak. Alin ang susundin ko? Ito o ito? Ang tawag dyan ay selective obedience. Kung para sa kanya, susundin niya. Pag hindi para sa kanya, saka na, yung gusto ko muna. Pero anong sabi dito sa Romans 12:2? Do not be conformed.
Huwag kang conform, meaning i-pattern. Huwag mong i-pattern ang utak mo sa prinsipyo ng mundong ito. Pero baguhin mo ang utak mo. Renew. Be ye transformed. Mabago ka sa pamamagitan ng pagbabago ng isip. Ang pagbabagong buhay, nagsisimula sa isip. Now, ang pinag-uusapan natin, born again na. Kasi may mga born again na hindi na bago ang buhay. Tama ba? May mga born again na nanginginom pa. Tama? May mga lasinggo pa. May mga born again na sugarol pa. May mga born again na tumanggap na sa Lord, pero marites pa. Di ba? Totoo yun. Why? It doesn't follow na pag ang spirit mo, tinanggap mo na si Lord, automatic, naalis mo na, natanggal mo na lahat. Why? Kasi yung mind natin na programa ng mundong ito. Yung software ng brain natin ay tinanggap yung prinsipyo ng mundo. Grade 1, grade 2, grade 3. Idagdag mo pa yung inner wounds. May na pinagsabihan ka, ang bobo mo, bla bla bla, wala kang kwenta. Lahat yun na-record sa brain mo yun. Tama? Yung iba sa inyo, tama nga, na band-aid lang. Pag nakuskus, nasusugat ulit. Hindi nag-heal yung wound. Born again na yan, pero maraming complaint pa. Born again na yan, pero poverty mentality pa. Saksakan mo ng Word of God, pero yung isip niya, naka-record pa yung inirecord ng mundo at demonyo sa buhay niya. Wala kang mararating. Kung mga sumpa, gagapang ka pa ng ahas. Mahirap ang buhay mo. Hindi ka magtatagumpay. Inirecord yan ng demonyo noon. True people na narinig mo. So, Kristiyano ka na, di ba? Pero, pag hindi na-transform ang utak mo, hindi na-heal yung wound mo, band-aid lang, ano mangyayari? Delikado na mag-minister. Pag nag-minister ka, baka ang imi-minister mo, may kasabihan na, hurt people. Kaya? Oh. So, bakit yung pastor nagtuturo pero ang sinasabi niya, iba? Anong ibig mo sabihin iba? Sabi niya, kayo! Di ba? Na mga! Oh, di ba? Pero bang pastor, sabi, ang kailangan ko lang sa church na ito ay yung mga tupa. Lahat ng kambing, umalis na. Lahat ng, di ba? Hindi. Ang trabaho ng pastor ay alagaan ang mga tupa at pakainin, busugin. Amen! Parang hindi ko narinig lahat tupa. Amen! Yung kambing, hindi ko alam kung sakaling may nakapasok na kambing, at least pumasok sa church yung kambing. Hallelujah! Oh, amen. Ang kambing, nakakapasok sa church? Yes. Yung lubo mga nakakapasok Yung kambing pa. Yung kambing, be patient. Mabuborn again din yan. Sino yung kambing? Yung may sungay, yung pag mayroong narinig na Word of God, ay bumubuno, lumalaban. Huwag kayong mag-alala, may gatas yan. At pagdating ng araw, hanggat nakaupo yung kambing na yan, time will come, mabuborn again sa Word of God. Magiging tupa yan. Amen. So, pero may mga born again na parang kambing. Umasta. Hindi posible yun. Yes. Why? Yung process ng mind kasi, hindi pa na-renew ang utak niya. Hindi pa na-renew. Kaya ang sabi dyan, be ye transformed by the renewing of your minds. Oh, part of the renewing of the mind is to have a heavenly mindset. Praise God. So, renewed mind. Paano magkaroon ng how to not conform to this world? Reject worldly corruption. Alam natin ang hindi galing sa Diyos, reject mo yun. Hindi pwedeng mag-flow ka dyan. I-reject mo. Pursue righteousness. Yung itinuturo tungkol sa salita ng Diyos, lahat ng tungkol sa kalangitan, holiness, righteousness, goodness, amen? Yun yung habulin mo.
desire purity. Hallelujah. Habang tayo nasa earth, hindi ka pa sa physical, hindi ka pa totally, hanggat hindi dumating ang Lord, yun ang perfection. Pero dapat may effort ka na lumakad sa sanctification and purity. And then, yung love. Oh, love mo ba si Lord? Yes, pero ang love ay dapat tumataas din ang level ng love. Amen ba? Praise God. Hallelujah. Alright? So, we represent heaven on earth. When we have a heavenly mindset, gawin mo ito. Okay? Ikaw ay representative ni Kristo dito sa lupa. 2 Corinthians 5:20. Amen? Ang ating mga pananalita, attitude, relationship, decision, ay should reflect the heavenlies. It should reflect the will of God. Sa ating mga pinapanood, what we watch, sa ating mga pinagsasabi, sa ating mga hinahabol sa buhay, ay dapat, paano tayo mag-respond sa trials at paano natin i-treat ang iba. Dapat yan ay kawangis mo ang Panginoong Jesucristo. You represent heaven. Amen. Ang mga suffering, pagdating sa sufferings, mga persecutions and sufferings, they are temporary. Sabihin nyo, temporary. So ano ang 2 Corinthians 4:17? Ano nakasulat dyan? For our light affliction. Ang ating mga affliction, suffering, light lang yan. Which is but for a moment lang. It works for us. Mga challenges sa buhay, mga pagsubok sa buhay, mga problema sa buhay, mga condition, ito'y temporary lamang at nagagamit. It works for us. Paano nag-work? Far more exceeding an eternal weight of glory. Ito yung sinasabi natin, all things work together for good. Amin ba? Praise God. Ang tawag, gawin mo yung training pain. We look forward to Christ appearing. Para magkaroon ka ng heavenly mindset, dapat nakatingin ka palagi sa second coming. Hindi sa kay Antikristo na darating. Hindi. Yung iba, Antikristo na ang nasa isip ngayon. Tribulation, Antikristo, darating na. Sino ina-expect mo? Si Kristo o Antikristo? Dapat, pag Kristiyano ka, ang ini-expect mong darating ang Panginoong Jesucristo. Amen ba? Okay. So, when Christ who is our life shall appear, we shall also appear with Him in glory. Praise God. Lord Jesus, come. So, pag ikaw ang may expectation of second coming, it will purify your heart. It will encourage your endurance. Sige lang kapatid, magpatuloy ka, malapit na ang pagdating ng Panginoon. Ang lahat ng luha ay papahirin niya. Amen. Ito ay nagbibigay din ng katapatan sa Panginoon. Recon what happened at the cross. I-meditate mo palagi, ano ang nangyari sa cross of Calvary. Hindi lamang si Kristo namatay sa kasalanan natin, siya ay naging tayo. He become us, sinners. Kinuha niya lahat. Hindi lang siya substitute. Hindi lang siya nag-forgive sa atin. Yan yung power of the cross. Kaya sinabi ni Apostle Paul, I have been crucified with Christ. Nakita niya ang kanyang sarili sa cross ng Calvary. Patay na siya sa kasalanan, patay na siya sa mundong ito, at ang buhay na ipinapamuhay niya ay buhay sa pananampalataya kay Kristo Jesus na ating Panginoon na nagbigay ng kanyang buhay sa bawat isa sa atin. Amen! Praise God. Yun yung recon what happened at the cross. Even so, consider yourself to be dead to sin, and your relationship to sin is broken already. But you are alive to God in unbroken fellowship with Him in Christ Jesus. Amen! Spend time in God's Word. Sino ang nag-hit budidot na dito? Hit budidot? Hallelujah! Spend time with the Word. Yeah, your Word have I hidden in my heart that I might not sin against Thee. More Word, less sin. More Word, less mistakes. Amen ba? Praise God. The Word renews the mind and transform our thinking toward heavenly things. Ito yon sinasabi ko natin palagi, i-maintain natin ang strong prayer life. Strong prayer life. Praise God. Pray without ceasing.
Alam niyo ba yung pray without ceasing? Marami hindi nakakaintindi nito. Pastor, posible hindi ka titigil. Paano yun? Naglalaba ka, nagluluto ka, hindi ka pa titigil manalangin. Nagte-text ka, nanalangin ka, nagdadrive ka, pipikit tayo, manalangin. Hindi pwede, di ba? Ganon yung paano. Ang ibig sabihin ng pray without ceasing ay have the consciousness of the presence of God. Ito, madaling maintindihan ganito, sa mga nanay. Sa mga nanay, na-experience nyo na nung bata, ang inyong mga anak, sanggol pa, at may karamdaman sila, di ba? Ang gusto ninyo ay hawakan ang anak palagi kasi mainit, may fever. Tama? Pag binaba mo, iiyak yan. Ang hope mo ay, kahit may sakit, pag binaba mo, makatulog man lang. Tama? Ano ang priority? Yung bata o yung trabaho? Yung bata. At pag nakatulog yung bata at ibinaba mo at nakatulog, pwede ka magtrabaho, tama? Pero habang nagtatrabaho ka, ang utak mo, wala naman doon sa trabaho mo, nandun sa anak mo. Parang alam ko, no? Diba? Yes, nakita ko yan, pero mas naintindihan ito ng mga mothers. Yung constantly ang mind ng nanay ay nandoon sa anak na may karamdaman, habang nagtatrabaho, yun ang ibig sabihin ng pray without ceasing. Isip-isip mo palagi ang Lord. Hindi yung, para rin lang yung anak na may sakit. Ibig sabihin, si Lord naman ang naisip mo, ano man ang iyong ginagawa. Amen? Now, hindi ko sinasabi, baka may nakakarinig ngayon ng mga magnanakaw, habang nagnanakaw, iniisip mo ang Diyos, Lord, wag sana akong mahuli. Hindi yun ang ibig, wala yun, hindi kasali dyan nun. Kasi hindi makadiyos yun, relihiyon yun. Di ba? So, praise God. Lapit na tayo. Okay. Walk in fellowship with the Holy Spirit. Hindi lahat ng time nakapagbasa ka ng Bible, hindi lahat ng time ay na-memorize mo ang Bible, pero at least may nasa puso mo, praise God. In the times na hindi ka nagbabasa, may i-remind ang Holy Spirit sa iyo. They are that after the Spirit, do mind the things of the Spirit. Ang mga taong lumalakad sa Espiritu ng Diyos, ang iniisip nila ay ang mga bagay ng Espiritu. Amen. Keep your eyes on Jesus, the author and finisher of our faith. Hebrews 12, verse 2. So, praise God. Ang mundong ito ay naghihintay na makakita ng mga taong ibang mag-isip. Right? Mga mananampalataya na ang kanilang isip ay nakatuon sa kalangitan. If you want, other people will say, sana all, dapat tayo ang maging halimbawa na maipakita natin na may mga taong naniniwala sa mga bagay ng Diyos. So remember our identity in Christ. I-value natin ang mga bagay na eternal. Produce the life of holy life. Give strength during trials, and look up to the second coming. Represent Christ as ambassador of Christ on earth. Amen ba? Praise God. So diyan tayo magtatapos, and I pray na i-practice natin. Ito teaching lang yan, narinig natin anong gagawin, pero hindi ito mangyayari pag hindi natin i-practice. I have given you something na hawakan, pag-aralan, ulit-uliting basahin at pag-aralan sa inyong mga life group, i-practice how to have a heavenly mindset. Hindi ito sermon o teaching na lumipas lang, right, o narinig lang. Ang itinuturo dito ngayon ay kung ano ang gagawin, i-practice natin every day of our life. Tayong lahat ay tumayo. Praise God. So sa life group, pwede nyo i-follow up yan. Saan ka na doon sa how to have a heavenly mindset. Ulit-ulitin po natin yon. How to have a heavenly mindset. Praise God. So, this time, first Sunday, we'll have our communion here.
Hallelujah. Let's sing one song of praise and of worship to the Lord. While I want to pray first. Lord, maraming salamat sa oras na ito. Turuan niyo po kami, Panginoon, na mai-apply ang mga steps on how to have a heavenly mindset. Ito'y patuloy namin pag-aralan, patuloy namin pakinggan, patuloy namin, Lord, i-meditate hanggang sa maging parte ng aming mga buhay. Salamat sa iyong mga salita. Lord God, even we live in two realms, but it is your kingdom that will dominate this earth. We understand, Panginoon, na ang mundong ito ay nagsuffer because of sin, but we are now redeemed. Hallelujah. We are now forgiven, transformed, changed by the blood of Jesus. At kami ay ambassadors niyo, Panginoon. Therefore, we are now in the process of, in the ministry of reconciliation, in the ministry of bringing the good news to the people upang, Panginoon, hallelujah, hallelujah, marami pa ang makakilala sa iyo at ang mundong ito, Panginoon, ay unti-unting mag-align sa iyo, O Diyos. Hallelujah. Yes, Lord God. Bagamat at the end, tatanggalin niyo lahat ng bahid dungis ng mundong ito upang ang matira lamang ay ang mga bagay na sa iyo, Panginoon. They that remain, they that trust in the Word of God will remain forever. Salamat, O Diyos, sa oras na ito. And in our communion, pagtitibayin namin ang aming commitment ng aming pagsunod sa iyo, O Diyos. Commitment at pagtitiwala sa iyo. Now, you can do all things, O God, sa buhay namin. And we can do all things through Jesus Christ, our Lord. Sa aming communion, ma-realize namin, O Lord God, na hindi lang kami naninirahan sa mundo, kami ay tagalangit na. Sa aming communion, O Lord God, dumaloy ang kagalingan tulad sa Passover in the Old Testament. Dumaloy, Panginoon, ang protection, hallelujah, sa bawat isa sa amin, and that the enemy cannot touch us because our life is hidden in Christ Jesus. Sa aming communion, mapagtibay, O Lord God, ang fellowship ng bawat isa, ang pagkakapatiran, ang pag-iibigan ng iyong mga anak. Hallelujah. Sapagkat, Lord God, kami ay iisa sa Espiritu. In this communion, as we serve, Lord God, hindi lamang sa physical healing, but sa aming mga spiritual healing, Panginoon, maging mga inner wounds be healed. Because ang iyong kalooban ay wholeness, Panginoon. Kami ay buong-buo, O God. He totally healed, spirit, soul, and body, in Jesus' mighty name. Bless the bread and the wine as we distribute, Lord God. All the virtue connected to this, all the promises connected to this, ay ma-receive namin in Jesus' name. Amen. Amen. Hello. Hello, hello. Hello, hello. Hello. Sound. Sound. Hello, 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 hello. Hello. Sige po, magandang umaga sa ating lahat. We take time na umupo at mag-recap po tayo. Magkaroon tayo ng konting exhortation patungkol po sa ibinahagi ng ating butihing pastor sa umagang ito sa bawat isa sa atin. So, ang topic na tinuro ni pastor sa kanyang preaching ay patungkol sa makalangit na kaisipan or makalangit na klase ng pag-iisip. Now, bago po natin ma-achieve yung heavenly mindset na yan, at para maintindihan nating mabuti, ano bang ibig sabihin ng mindset? Lagi nating naririnig yan pag nag-uumpukan tayo, nag-uusap-usap, may discussion. Kasi yung mindset, kasi na mindset ka. So, hindi bago yung word na mindset sa atin. Lagi nating naririnig yan, kahit sa school, kahit saan. Pero ano ba ang maliwanag na ibig sabihin nung word na mindset? Ang sabi ni AI, ang mindset ay pag-iisip. Yung ating, humingi tayo ng tulong kay AI, ano? Pero anong sabi sa Haggai? Hindi lahat ay kaya ni AI. So yung experience natin, yung puso natin, di yan kaya ni AI. Okay. So ang mindset ay pag-iisip. Ito ay kalooban, yan, pananaw,
how we see things, pananaw, perspective, disposition ng isip, katayuan ng ating isip patungkol sa mga bagay-bagay sa buhay na ito. Okay, another is, ang mindset daw ay software. So makaka-relate dito yung mga marunong sa IT, marunong sa computer, kagaya ni Brother Peter. Pag sinabing software, ito yung software ng utak. Plus, isama natin ang puso. So kung software yan, ito ay isang program. Sino ang gumawa ng program? Anong tawag sa gumawa ng program? Sa IT, sa computer? Programmer. Di ba? Bibigay yung mga commands, you follow the commands, ayan, makaka-accomplish ka ng gagawin mo. Okay. So ang program ay yung utos na nagpapagalaw sa computer. Okay. Pumunta tayo sa tinatawag na mindset. Binigay ko lang yung background na yon para maintindihan natin yung sinasabing heavenly mindset. Noong hindi pa po tayo mananampalataya, hindi pa po tayo mga born again, at pwedeng up to this time na kliniklaim natin na tayo ay born again, may mindset na pong na-inject sa atin ang mundo. Na pwede yung mindset na yan, from hindi mananampalataya, from unbeliever to becoming a believer, may mga nadadala pa rin tayo na nakaprogram sa isipan natin, tinatak at ininject ng mundo. Bigyan ko kayo ng example. Isang mindset ng mundo na pwedeng nadala pa rin natin hanggang sa pagiging Kristiyano natin, pag tayo ay nagbibigay, tayo ay nababawasan. Pero sa heavenly mindset, pag nagbibigay ka, ikaw ay mayaman, pinagpapala. You are living the tsalak life. Okay. Another, ano pang ibig sabihin? Ang isang another mindset ng mundo, pag may sakit ka, pag hindi ka nagpa-doktor at hindi ka nagpatingin, nagpa-check up, ang doktor lang ang pwedeng gumamot sa'yo. Pero ang heavenly mindset, ano ang sabi niya? By the stripes of Jesus, we are healed. At marami pang mga mindset na ang hirap nating mag-breakthrough kasi na-program yon ng kalaban sa utak natin. Bakit? Ano bang trabaho ng kalaban? He comes to steal, to kill, and to destroy. At kilala natin na ang demonyo is the father of lies. He is the greatest deceiver. Kaya ang daming na-i-inject sa kaisipan natin na kaisipan ng mundo. But, praise God, dahil nung nakakilala tayo sa Panginoon, anong sabi doon sa Romans 12:2 na in-emphasize ni Pastor? Be ye not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind. Again, ang sabi niya sa katuruan sa atin, ang isip ay hindi naboborn again. Ano ang nangyayari sa utak kapag tayo ay soak and immersed sa ating hitbudidot sa Word of God? Ito ay natatransform. So from glory to glory, from strength to strength, pag yung mindset na in-inject ng mundo sa atin, nung tayo nakakilala kay Kristo, na bago nagkakaroon tayo ng heavenly mindset, paano nangyayari yon? Una, intentional. Diba? Sinabi ni Pastor, intentional. Paano maging intentional na i-renew, baguhin ang utak, matransform ang utak? We immerse ourselves with the Word of God, with the teaching of God, with the promises of God. Kaya nga importante yung hitbudidot, we appear and we show before God sa oras na dinesign na covenant natin kay Lord. Mahirap na tayong linlangin ng kalaban kung kilala natin, familiar tayo, bihasa tayo sa salita ng Diyos because we live by the word and the promises of God. Ngayon, kung hindi tayo nagbabasa, wala tayong meditation, every time the enemy attacks us, pag umaatake, di ba? You know, the enemy looks for the weakest link. Ang hinahanap niya hindi yung strong, yung pinakamahina. Sa prayer meeting, natutulog si Brother Bern. So, attack si Brother Bern, weakest link. Hindi niya hahantingin yung mga strong in faith, yung mga on fire. Titignan niya yung weakest link at yun ang aatakihin. Remember that the enemy is like a roaring lion seeking whom he may devour. Kaya huwag tayong pasisila. We should always be on guard. Kaya, ang renewing of the mind should be intentional. May mga gagawin tayo bilang mga anak
ng Diyos. Kaya mag-ingat tayo na hindi tayo attendee lamang. Pag kliniklaim natin na tayo ay born again, tayo ay totoong born again. Kasi ang church, ang pagpunta sa church, ang pagpipray, ang pagbabasa ng Bible is not an indicator na ikaw ay totoong born again. Kasi nga, maraming pwedeng maging front ang isang tao. Nasa church yan, pero ang utak niya nasa labas. Diba? Hindi ko alam kung sa mga oras na to, ano ang tumatakbo sa ating isipan habang nagpre-preach si pastor. Diba? Agyan to kasi siraan minaani, narasa naklagak ni ang almusal ingan. Di manak mga liw na ani na siraan ko, amay alutula. So hindi ko alam what is running on, ano ang tumatakbo sa ating isipan habang tayo ay nakikinig sa word. So maging intentional. Isa yon na sinabi sa sharing ni pastor kanina. Discipline. So yung utak natin dapat disiplinado. Para ito magkaroon tayo ng heavenly mindset. Paano natin dinidisiplina ang ating utak? At anong bahagi ng pagkatao natin ang ating utak? Sige nga mga kapatid, di ba ang tao tripartite? Body, soul, and spirit. Yung body natin, yung nakikita. Yung pag kinurot mo, di ba, yun yung medium, pero hindi yun ang nasasaktan. Yung soul natin, nandun yung will, nandun yung intellect, kaisipan natin, at ang emotion natin. Okay? And then we have our spirit na binigay ng Panginoon sa atin. So tripartite tayo. Ngayon, pwede bang disiplinahin ang utak? Yes and yes. Paano natin dinidisiplina yan? Sa pamamagitan ng Word of God. Intentional, tapos ididisiplina mo pa. Kailangan, yung mga katuruan ni na inay, bantayan natin ang ating mga gates. Ano ba yung mga gates natin? Mata, tenga, bunganga, ilong, ang daming gates, di ba? Oh, so yung tenga mo, narinig niya ganito, sabi ng mundo. Yung kaisipan mo, sabi ng mundo. Pwede mo siyang disiplinahin. Pwede mong i-filter. Pwede mong bantayan. So guard your gates. Uy, napahiya ka. Talanti, agkulagabay sa unlad church. Na-rebuke ka, na-correct ka. Talanti, agkulagabay, agaklaon attend. Kaya meron akong nakitang post, tama yun mga kapatid. It is still a choice to sin. Ang pag-commit ng kasalanan ay isang pagpipili. Hindi mo sasabihin, siya kasi kaya ako nagkasala siya kasi kaya nakapagsalita ako ng hindi maganda. Siya kasi kaya ako nakapagmura. Siya kasi kaya ako nanuntok. Hindi ho tayo pwedeng mag-accuse kasi desisyon natin yon. Pinili natin na gawin. Kaya ang paggawa ng kasalanan ay isang pagpipili. Wala hong sasabing, tanilawanak. So we have to guard our gates. Importante po yan. And of course, focus. Kaya tayo may hitbudidot. Kasi yung hitbudidot is your silent time with God. Kasi sa pamamagitan ng kanya mga salita, pinaparating niya kung ano yung rema word sa atin. Ano ang mensahe niya, ano ang revelation niya for that particular day sa buhay natin na magagamit natin as we face another day of our lives. So, magkakaroon lang tayo ng heavenly mindset kung ang mga minds natin, ang mga utak natin ay nag-undergo ng transformation. At ang transformation is a process. Kaya kung narinig niyo yung sinabi ni Pastor, pwedeng nandito yan, katatanggap niya kay Jesus bilang Savior and Lord, pero mamaya baka nakikipag-inuman, mamaya baka na nagsasalita, nagmumura, mamaya baka na kung ano-anong ginagawa. Bakit? Kasi ang transformation, ang pag-change sa buhay ng isang Kristiyano is from glory to glory, from strength to strength. Pero kinakailangan, decided tayo talaga. Kaya, ano pa ang importante na dapat nating malaman pagdating sa heavenly mindset? May mga bagay tayong gagawin. Now, sabi niya, may mga bagay na nakikita ng ating mata, seen, di ba? Perceive by our eyes, nakikita ng ating sense of sight. Pero may mga bagay at maraming bagay na unseen. Hindi nakikita ng sense of sight natin, pero alam natin na they're existing, they're real, they're happening. Okay. Ano ang command sa atin? Saan daw ang focus natin? Sa mga bagay ba na nakikita? O sa mga bagay na hindi nakikita?
Kaya binanggit niya yung Colossians 1:2, set your affection on the things above, not on the things on the earth. Kasi kadalasan, yung nakikita mo, yun ang focus mo. Doon nakadirect ang attention mo. Yun ang nakikita mo eh. Kaya minsan yung hindi mo nakikita, hindi mo pinapaniwalaan. Anong sabi ng salita ng Diyos? Blessed are those who have not seen and yet believed. Kagaya ni Thomas, di ba sabi niya nung muling nabuhay ang Panginoong Hesukristo, hanggang hindi ko nakikita yung marka ng pako sa iyong mga kamay, hindi ako maniniwala na ikaw si Hesukristo na muling nabuhay. And when Jesus showed him yung marka ng pako, pinagpakuhan sa kanya sa cross, doon siya nanampalataya, naniwala. Kaya sinabi ng Panginoon, mapalad ang mga hindi nakakita pero nanampalataya. Kasi ang tao, meron kaming kasabihan sa Ilocano, jak pati, jak kita. Kung di ko nakita, hindi ako maniniwala. Pero yung mga bagay na hindi nakikita, kailangan ho nating paniwalaan. Kailangan ho nating alamin, di ba? We have not seen God, yet naniniwala tayo that He exists. Ayan. So, kailangan intentional, disciplined, at focus tayo. Iset natin ang ating atensyon, ang ating focus, mga bagay na makalangit, things above, and not on the things on the earth. Bakit? Ang mga bagay po sa mundo ay temporal. Hindi natin pwedeng ipagmalaki kung ano ang mayroon tayo, ano ang kayamanan na mayroon tayo, anong material na bagay na mayroon tayo. These are temporal. Ibig sabihin po, hindi siya permanent. At ang mga bagay na hindi nakikita, ang permanent. Kagaya po ng ating mga pananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo. Kasi ang earthly riches, may kasamang deceitfulness. Yan, deceitfulness of the riches. Mamaya, okay ka, Kristiyano ka, pero nung payaman ka na ng payaman, inagaw na ng kayamanan mo ang pananampalataya mo at delikado po yun. Kaya tayo blines ng Panginoon, remember, sa mundong ito, wala tayong tunay na pag-aari kahit yung damit na mayroon ka. We are always reminded na lahat ng mayroon tayo ay galing sa Diyos. Ang source ay ang Diyos, pag-aari ng Diyos, at tayo ay tagapangasiwa po lamang. We are just stewards. So bilang mga stewards, kinakailangan hong maging tapat tayo. Ayan. So we set our affection on things above. And to conclude, sabi niya, doon sa, kung napansin nyo yung last portion, sabi niya, where the mind goes, the life follows. Kung ano yung iniisip natin, ano ang mindset natin, nagiging ganon ang buhay natin. Kaya sa bawat Kristiyano at mananampalataya, wala na po sanang poverty mentality. Bakit? Kasi hindi kalooban ng Diyos ang kahirapan. Ang kalooban ng Diyos, pagpalain ang kanyang anak, maging blessed to be a blessing. And we are not doing this, yung mga pagtatanim na ginagawa natin in the kingdom of God because we wanted to be blessed. We are always reminded, lagi tayong pinapaalahanan sa ganon. Kaya wag tayong magko-complain, mayroon na namang mission. Mag-share na naman ako, magtatanim na naman ako. Kapatid, kung dinicide mo ang magtanim at nag-complain ka, anong mangyayari? Remember that partial obedience is still disobedience. Kaya kung mag-obey tayo, mag-obey na lang po tayo 100%. Kung ano ang ating mind, where the mind goes, ano ang iniisip ng ating utak. Di ba madalas yung iniisip mo, out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Iniisip mo, kinukonsib mo sa puso mo, mamaya sinasabi mo na, talanti mair-ira pak, talanti makapkapuyak, talanti ang gapuy antak, talanti unyala, talanti unya aklabatla. Nasa utak mo yun, kaya mo nasasabi. And once you declare that, you see, declaration is very powerful. Pag dinideclare natin yan, nangyayari sa atin. Kaya where the mind goes, the life follows. Yun ang nangyayari sa atin because yun ang nilalaman ng utak natin, yun ang dinedeclare natin, yun ang sinasabi natin. So anong sinasabi ng Diyos sa atin? Magkaroon tayo ng heavenly mindset. And that kind of mindset is a transformed mindset. Remember po ang ating Romans 12:2. So, hindi naboborn again ang isipan, ang utak. Ito po ay natatransform.
sa pamamagitan ng word, ng teaching, ng pagbabasa ng salita ng Diyos. So, we have to walk, no? Another point is walk in fellowship with the Holy Spirit. Yung pray without ceasing, hindi yung 24 hours that you are praying, but you are staying in the presence of God. Mindful tayo na kasama natin ang Panginoon 24 hours a day, 7 days a week. Hindi yung nasa loob lang ng church na kasama mo ang Diyos at nafe-feel ang kanyang presence, na paglabas mo dito, wala na. That is the reason why nagiging attendee lamang ang isang mananampalataya at hindi talaga born again. Kasi pag lumabas ng church, iniiwan niya yung presensya ng Diyos. Hindi niya kasakasama sa kanyang paglabas. So mamuhay po tayo bilang mga Kristiyano, tunay na born again, 24/7, di ba? Dire-diretso po yan. So yan lamang po. To God be all the glory sa umagang ito. Yan. Thank you po, Pastor Arlene, for the exhortation. Ayan, so now's the time po na tayo po ay maghahanap ng ating mga prayer partners para po sa ating pray one another.
Na-bless po ba tayo? Ayan, tayo naman po ngayon ay aawit, magpupuri sa ating Panginoon. At bago tayo umawit, gusto ko lang pong basahin itong Psalm chapter 86, verse 8 to 10. There is none like you among the gods, O Lord, nor are there any works like yours. All the nations you have made shall come and worship before you, O Lord, and shall glorify your name. For you are great and do wondrous things. You alone are God. Hallelujah. Yes, Lord God. All the tribes, all the nations shall come before you and worship you and glorify your name, O God. Hallelujah. And we, your people, Panginoon, will sing praises to your name and to you alone, O God. Yes, Lord God. Let us sing all together. Hallelujah. Let us praise the Lord. Yes, Jesus. Every tribe will see your glory, O God. Every tribe will see your glory. Every nation. Every nation's bow before you.
Yung mga ginawa mo, Panginoon, wala pong papantay dyan, oh God. For you've done great things, mighty things, Panginoon, sa buhay ng bawat isa sa atin. Before we sing this song, gusto ko pong isipin natin kung ano po yung mga great things na ginawa ng Panginoon sa buhay ng bawat isa sa atin. Number 1 na po dyan, na niligtas po tayo ng Panginoon. At araw-araw po may ginagawang mabuti. Grabe ang Panginoon sa buhay natin. Yung nandito ka po ngayon, nagpupuri, umaawit sa Panginoon. That is great things! Hallelujah! Yes, Lord God! Sabay-sabay po natin gawitin. Let us worship our King. Hallelujah! Come, let us worship our King. Come, let us bow at His feet. He has done great things. Yes, Lord. See what a Savior has done. See how His love overcomes. He has
ang ginawa ng Panginoon sa buhay natin. Hallelujah. We thank you, Lord God, for everything that you've done, Panginoon, for the great things that you've done, Panginoon. Hallelujah. Ang iligtas kami, Panginoon, kahit hindi kami karapat-dapat, Panginoon. Lord, that is a mighty thing, Panginoon. Thank you, Lord, for your love, the highest form of love, the agape love. Lord, we thank you, Panginoon. Walang sino mang papantay sa pag-ibig mo, Panginoon. Yes, Lord God. Oh, Lord, we continue to praise you, to worship you. Oh, God, before, Lord God, na mabuo kami sa mundong ito, Panginoon, kilala mo na kami. Alam mo na kami. Alam mo na yung pagkatao namin. Lord, ganun ka kabuti. Hallelujah. Ganun kakalaking Diyos, ang Diyos na sinasamba namin, oh God. We exalt you in this place, oh God. Hallelujah. Yes, Jesus. Worship you, Lord. Before you spoke creation, you knew me and you called me yours. My hope and my redemption, with every breath I find yours. Oh, how majestic you reign.
you deserve the highest praise, the highest honor, Father God, that we could give. Oh Lord God, we worship you in spirit and in truth, oh God. Oh, we love you, Lord God. Oh Jesus, you are the strength of our lives, Panginoon. Kahit na anong sitwasyon, kahit na anong challenges, Panginoon, yung dumaan sa amin, Father God. Lord, we know that we have you. We know our God. Ang Diyos, alam namin na hindi ka maiiwan. Hallelujah. Oh, Lord God, if God is with us, who can be against us? Yes, Jesus, you are the strength of our lives. We declare, Panginoon, your goodness today. We declare, Panginoon, we exhort your name, oh God. Be lifted up, Panginoon, in this place. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. With your holy fire, and now I stand amazed by your love and favor. I don't know where I will be. I don't know what I would do now if your love hadn't saved me. You are the strength of my life, and I'm eternally grateful. Great are you, Lord. Great are you, Lord, over all. We will declare, Lord, you are faithful. Great are you, Lord, over all. Great are you, Lord. Great are you, Lord. You set my heart ablaze with your holy fire, and now I stand amazed by your love and favor. I don't know where I would be. I don't know what I would do now if your love hadn't
You are great, Father God. Hallelujah. You deserve all the glory, Panginoon. You are greater, Panginoon, sa kahit na anong problema, Panginoon. Kahit na anong iniisip namin sa mundong to, Father God, you are greater, Panginoon. Kahit na anong kaguluhan, Panginoon, yung mangyaring sa mundong to, Panginoon. Lord, you are our peace, Panginoon. You are our guidance, Panginoon. Hallelujah. We know, Panginoon, na hindi nyo kami iiwan, for you've said that in your word. Lord God, you will never leave us nor forsake us, oh God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, for being with us, Panginoon, in every step of the way, Panginoon. We give you all the glory. Pwede po ba natin palakpakan ang ating Panginoon? Ibigay natin ang pinakamalakas na palakpak sa ating Diyos na buhay. Hallelujah. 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 Yes, Father, you are so great, O Lord. Hallelujah. Ikaw ay dakilang tunay, Ama. Dakilang aming Diyos na patuloy na nagmamahal sa amin ng lubusan. Aming Diyos na patuloy na nag-iingat, naggagabay sa amin. Karapat dapat kang purihin, karapat dapat na itaas ang pangalan mo, o aming Panginoong Hesus, sa aming mga buhay. Salamat sa presensya mo sa kalagitnaan namin, mula pa kanina hanggang ngayon. Father, dakila ka sa aming mga pamilya, Panginoon. Dakila ka sa Christ Our Life Ministry family, O God. Dakila ka sa araw-araw ng aming buhay, O God. Dakila ka bawat paggising hanggang sa aming paghimlay, sa aming pagtulog. Tunay na dakila ka, Ama, sa amin. O Diyos, sa araw na ito, Father God, lahat kami, Panginoon, ay sama-sama, O God, na muli, Panginoon, lumalapit sa iyo at patuloy na nagpapasalamat kami, Father, that every time kami nagkakaisa na lumalapit sa iyo, idinudulog ang buong pamilya ng Kong, Father God. Lord, tumutugon ka sa lahat ng aming mga panalangin, O Diyos, dahil nalulugod ka, Ama. Nalulugod ka every time we humble ourselves, calling your name, O God. At bilang anak mo, nalulugod ka na nananampalataya ang iyong mga anak, kami, Panginoon, na lumapit sa iyo, tumawag sa iyo, humingi ng tulong, Panginoon. For you alone are help, O God. You alone are light and a salvation, the stronghold of our life, Father God. Kaya naman maraming salamat, O Diyos, dahil sa araw-araw ng aming buhay, gumagawa ka at patuloy mong ipinapakita kung gaano ka makapangyarihan sa buong pamilya ng Kong, Father God. Lord, salamat dahil sa araw-araw, ginigising mo kami, nililinya mo kami sa linya patungo sa iyo, sa iyong kalooban, Panginoon. At iyon ang nais mo sa bawat isa sa amin, Panginoon. Kung paanong ikaw ang aming liwanag, Panginoon, O Diyos, ang iyong salita, ang aming lampara upang lakaran namin ang daan patungo sa iyo, sa iyong kalooban. Lord, salamat, Panginoon, dahil patuloy mong ginagamit, O Diyos, Lord, ang tinalaga mo sa Kong, O God, our head pastor, si Pastor Roland at Inay Catherine Santiago at buong pamilya po nila. Salamat sa wisdom na ibinigay niyo po sa kanila, Panginoon, upang bawat Kong, O Diyos, ay umayon ayon sa iyong kalooban. We are so blessed in you and we are so blessed sa mga lingkod mo na ginagamit mo, Father. Salamat, O God, for the wisdom, Panginoon. And continue, Lord, dalangin namin na i-bless mo po sila. Higit pa, Panginoon, sa aming hinihiling, O God, sa araw-araw ng aming buhay, sa oras na ito, Father. Lord, salamat, Father God, that ikaw ang pastol ng Kong family, Father God, at pinapatunayan mo. Salamat, O Diyos, na sa araw-araw, hindi mo kami pinagkukulang. Bagkos pinahihimlay mo kami sa mainam mong pastulan.
Salamat, O Diyos, O God, that you always provide all our needs, Father. Salamat, O Diyos, dahil yung pangako mo na pag may isa nakakilala, siya ang bunyang sabay na maliligtas. At sa Lord, every day, gumagawa ka ng paraan para maabot sila, Panginoon, upang sabihin namin, hindi pa man po namin nakikita ng buong pamilya namin ay nakakasabi, pero we declare every day, O Lord, and even today, O God, that me and my household, kasama ang extended family po namin, kasama ang kapitbahay po namin, Panginoon, ay sama-sama na maglilingkod sa iyo, Father, in Jesus' mighty name, O God. Lord, salamat po, Panginoon, and even, O God, pinapatunayan mo sa iyong mga salita na sa iyong mga latay, kami pinagaling mo na. Kaya naman we claim, O God, buong kong family, O God. Lord, you are our great healer. Panginoon, O Diyos, na tunay, Panginoon, physically, Lord, hallelujah, pinagkaloob mo ang kagalingan, even spiritually, Father God. Patuloy mo kaming pinapalago, tinatransform from glory to glory, from strength to strength, Father God. Maraming salamat, O Diyos. At tunay bilang anak mo, Panginoon, tinuruan mo po kami at patuloy na tinuturuan na gamitin namin ang authority na ipinagkaloob mo sa amin. The power and the authority to trample down snakes and scorpions, O God, and to overcome all the powers of the enemy, and nothing the enemy will harm us. Kaya Lord, sa pangalan mo, Jesus, sa oras na ito, in the name of our Lord Jesus Christ, winawasak namin lahat ng binabalak ng kaaway of the enemy sa aming buhay, mga ine-inject ng kaaway, mga lies of the enemy sa aming buhay, sa aming pamilya. We cancel, we destroy, and we bind, and we command it all to come out in the name of Jesus. Kaya Lord, salamat, Panginoon, O God, na sa pangalan mo, Panginoon, there's power in your name, O God, ng kaaway, Panginoon, O God, ay tunay na talunan at lahat ay susunod at magbabaw sa pangalan mo. Salamat, O Diyos, O God, sa oras na ito, we declare bilang anak mo, hallelujah, hindi kami magsasawa na sabihin, dahil kabilang anak mo, we are blessed, we are victorious, we are more than conqueror, we are overcomer. Hallelujah, transform from glory to glory, Panginoon, O God, sa pangalan ng aming Panginoong Jesus, Father. Maraming salamat. It's all about you, Panginoon. Kaya kami nabubuhay. Kaya Lord, ang kong family, inaalay namin lahat, ang buong pamilya namin as a living sacrifice, holy and acceptable to you, O God. Kaya Lord, salamat, Panginoon. Hallelujah, pagharian mo po kami at patuloy pang pagharian. Pinupuri ka namin at patuloy lamang na itataas namin ang pangalan mo, Jesus, sa aming mga buhay. Ikaw lamang, wala nang iba pa, Ama, sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Yes, hallelujah, hallelujah, Lord God, Heavenly Father, Hari ng mga hari, Diyos ng mga Diyos. Lord, salamat po sa inyong katapatan. Sa bawat hininga po namin ay patunay ng inyong pag-ibig sa amin, Panginoon. Lord, O God, lahat po ay pinagpapasalamat namin sa inyo. Kalakasan, mga regalo, kaloob na binigay nyo sa amin, Panginoon, O God. Lord, salamat sa wisdom, sa knowledge, Panginoon, O God. Salamat, Panginoon. Bagamat kami nagkukulang, ay tapat pa rin kayo sa amin, Panginoon. Bagamat kami, Panginoon, nakakalimot, Panginoon, nandyan ka pa rin nakaabang sa amin, Panginoon, O God. Salamat sa dakilan yung pag-ibig sa amin, Panginoon, O God. Salamat sa buhay ng bawat pastor po namin, Panginoon. Every leaders, Panginoon, O God. Evangelist, teachers, Panginoon. Our worship team, Panginoon, O God. Our media team, Panginoon, O God. Our ushers. At sa lahat ng kamay na ginagamit nyo, Panginoon, O God. Pagpalain nyo po ang bawat isa sa amin, Panginoon. At patuloy nyo po kaming turuan. Mas lumago pa, Panginoon.
Lord, O God, every gift you given us, Panginoon, nawa, wag po namin itong itago, Panginoon. Kunin, Panginoon, at ibigay sa iba, Panginoon, O God. Help us develop it, Panginoon, O God. Upang isang regalo sa amin ay mas lumago pa, Panginoon, O God. Lord, give us a pure heart, Panginoon, O God. And make us a vessel for your honor alone, O God. In everything we do, we glorify you, Panginoon. Dahil tunay nga po, Panginoon, wala po kaming pagmamay-ari, Panginoon. Lahat po ng meron kami, maski ang hininga po namin ay galing sa inyo, Panginoon. Wala kaming may pagmamayabang sa inyo, Panginoon. Tinataas ka po namin, Panginoon, O God, sa bawat talento, regalong meron kami, Panginoon. Salamat sa inyo, Panginoon. Lord, bawat isa, Panginoon, kabataan, or upper class, Panginoon, O God, give us the desire to be your instrument, Panginoon, to be your vessel, Panginoon, O God. Lord, mga nakatago dyan, Panginoon, O God, ay buksan niyo po, Panginoon, at gamitin niyo po, Panginoon. Lord, yung natatakot na magamit, Panginoon, give them courage, Panginoon, to be used, Panginoon, to advance your kingdom, Panginoon, O God, at magamit bawat buto, Panginoon, na naitanim sa bawat isa ay palaguin niyo po, Panginoon. Lord, yun po yung gusto niyo po, Panginoon. Yung magbunga po kami, Panginoon, O God. Give us the desire to multiply, Panginoon, O God. Give us the desire to be used, Panginoon, sa inyong kaharian, Panginoon, O God. Give us the desire, the burden, Panginoon, na makita na madami pa ang kailangang abutin, Panginoon, O God. The burden, Panginoon, O God, na makita na madami pang mapapahamak, Panginoon, O God. Give us the heart, Panginoon, O God, na magpatawad. Give us the heart na iabot, Panginoon, ang aming kamay sa mga nangangailangan, Panginoon. Lord, every ministry, Panginoon, every churches, you're the builder, you're the foundation, Panginoon, O God. Hindi ito maghigiba, Panginoon. We rebuke every weapon formed against us. It will not prosper, Panginoon, O God. Cover it by your blood, Panginoon. Cover it by your love, Panginoon. Every hands, every feet, Panginoon, O God. Saan man kami mapunta, kami magiging pagpapala, Panginoon, O God. You'll be blessing. At makita ang iyong kaluwalhatian, Panginoon, O God. Let your glory shine upon us. Lord, sabi niyo, we are the light and the salt, Panginoon, O God. Huwag niyo pong hayaan mawala yung apoy sa amin. Mawala yung alat sa amin, Panginoon. Bagkus, Panginoon, O God, kami magliliwanag sa dilim. Lord, in this world, madaming bansa ang hopeless, Panginoon. Nasa dilim, Panginoon, O God. Give us the burden to be a light sa kanila, Panginoon, O God. Kahit mahirap, kayo ang aming kalakasan, Panginoon, O God. In everything we do, Panginoon, O God, makita kayo, Panginoon, O God. Continue, Panginoon, to purify us like a gold, Panginoon. Hanggang ang matira na lang sa amin, Panginoon, at makita ay ikaw, Panginoon, O God. Kayo po may taas sa bawat leaders po namin. Sa bawat instrument niyo po, Panginoon, kayo lang po ang makita, Panginoon. Kayo po ang tinataas po namin, dinadakila. For you alone, Panginoon, O God, deserves
all the glory, Panginoon, O God. This we pray in the mighty name of Jesus. Amen, amen, amen. Amen. So tayo na po ay makakaupo. At ngayon naman po, hawakan po natin ang ating mga tithes and offering. At tinatawagan ko po si Tita Ness for the declaration of our tithes and offering po. Tumayo po tayo lahat para sa tithes and offering po natin. Sabay-sabay po tayo. Father, we realize that you are our source and you are therefore the source of all our blessings. So we give our tithes and offerings unto you this day as a token of our love and appreciation for you and for your love, grace, mercy, and your blessings upon our life. We give and commit them unto you, not grudgingly or of necessity, but we willfully and joyfully give them to you. For your word says that you love those who are cheerful givers. You instructed us to bring all the tithes into the storehouse and prove you. So, Father, as we give our tithes and our offerings, we thank you for proving yourself strong in our life with your open windows of heaven blessings. Father, we confess your word that all our needs are met according to your riches in glory. We have all sufficiency in all things. All our bills are paid and we have plenty left over. We also confess your word that we are blessed exceedingly, abundantly, and above all that we can ask or think spiritually, physically, socially, and financially. Father, because we are a tither and a giver, we also thank you for the rights and privileges you have given unto us to decree your word over our life. We therefore decree that we are blessed coming in and blessed going out. We are blessed in the city and in the field. We are blessed in our finances and blessed in the storehouses of our savings. We are blessed to be the lender, not the borrower. We are blessed to be the head and not the tail. We are blessed to be above only and not beneath. As we give our tithes and our offerings, we thank you for blessing them to be multiplied and given back unto us. A good measure, pressed down, shaken together, and running over, shall you cause them to be multiplied, and return unto us from the north, south, east, and west. Father, you also said in your word, that as a result of our obedience to bringing you our tithes and our offerings, that you would rebuke the devourer for our sake. Therefore, Satan, by the authority of the word of the living God, we decree and declare that you are rebuked from our home, family, health, and finances. We also decree that you are off limits to every area and aspect of our life, spiritually, physically, socially, and financially, by the authority of the name of Jesus Christ. Now, Father, as we commit our tithes and our offerings to you, we receive the promise of your blessings over our life. We speak your word that no demon in hell shall be able to hinder, delay, or stop your blessings upon our life. And we pray that you would use our tithes and our offerings to help establish your word in the earth realm. Cause lives to be delivered and changed and bring in the harvest of souls into the kingdom of God. In the name of the Lord Jesus Christ, we pray. Amen. Tayo pong lahat ay magbigay. Okay, so for our announcements po, tinatawagan ko po si Ate Joanna. Ayan, so magandang umaga po sa ating lahat. So, ayan nga po, praise God dahil natapos ang 3 days Hagay seminar. So, more on, ayan po, ayan yung mga student na
graduate sa Hagay. Mas marami ang mga kapulisan po na umattend. And ayan, yan po ay first time na lang ulit na nagkaroon ng face-to-face after pandemic na Hagay. Kasi usually talaga 5 days, 10 days ginaganap sa hotel po. And then after 2019 kami yung last batch na nag face-to-face. 2019 yun. And kasama ko dun sila, Sir JR and Ma'am Carol. So, 2019 po yun. And then after nun is online na yung mga sumunod. And then ngayon, praise God dahil ngayon na lang ulit nagkaroon ng face-to-face. And ang president po ng Pangasinan chapter ay si Pastor Roland Santiago. Palakpakan naman po natin kasi blessed na blessed po tayo sa kasi pastor po natin yung president ng Pangasinan chapter. So, ang organization po kasi na yan ay, ayun, ang mga kasama po dyan is, sabi nga ni Sister Resi kanina, mga may matataas ang degree and position po talaga. And yun ay isa sa how to reach yung mga people na nasa yung may position din and na hindi ka mahihiya sa kanila. So, but then hindi naman yun yung pinaka-focus doon, yung position, kundi yung how to evangelize po talaga. Evangelize sa mga tao nga na sa mga nasa position po. So, ako din ay nagpapasalamat sa Diyos kasi nakauwi po ako. And every week na lang ako umuwi. So, every week na lang ako nagpapaalam. At hindi ko din matanggihan po kasi nag-training po kasi kami nila Pastor Roland and Ate Kisi po sa Baguio noon for TC, kung saan kayo ang magti-training po ng ganyan. And ayoko naman sayangin po yung opportunity na yon at yung naging seminar na yon. Kasi syempre, na-sponsoran din po ako para mag-train sa ganyan. Kaya yun, pinagpapasalamat ko po. At tumiming din po kasi yung schedule ng review namin. This buong June po kasi ay every Friday and Saturday is online review. Kasi yung mga university po sa Manila ay isasara. Parang hindi pwedeng mag-class. Utos at national po yun. So, dun sa university na pinag-aaralan po namin ngayon ay sarado ng Friday and Saturday. Lahat yun, walang pwedeng pumasok. Kaya sabi ko, sige, na ako mag-online dyan sa Hagay. Pero syempre, ayoko din naman ma-miss bawat Kaya hindi din ako nakapag-online. Yan lang. Favor ni Lord kasi po ay na-record lahat ng napag-aralan. Kaya pwede kong balikan. Grabe yung favor po na yan. And it is my first time na yung mag-facilitate po sa Hagay with pressure kasi syempre yung mga nandoon, colonel, doctor, and So, actually, one of my testimony po, dahil sa Hagay, kaya ako nag-pursue mag-doctor din talaga. Kaya, huwag kayong mag-alala sa mga bagets natin po nandito kasi ang alam ko may binubuo na pang next gen, mga pang youth. So yan po kasi is for young professionals and mga mga with upper. So, yan. So, nakaka-bless po dyan yung mga kapulisan ng grabe yung mga testimony po nila. Yung isang testimony po dyan ng isang pulis, matagal na daw siyang nililigawan nila Pastor Roland na maghagay. Pero, ngayon wala siyang nagawa kasi may order. May dumating na sulat. At nakapunta po siya. Pero, grabe, bless na bless po sila nung time na yan. And, ayun, ang nakasama po natin dyan, ang naging student po
undergo ng training is si Kuya Kevin, si Kuya Peter, si Lady Lynn, ating teacher, si Erica, Pastor Zeni po. Sister Ressie, ayan, si Sister Ressie. Enjoy niya po yung 3 days training na yan. And nakibagets-bagets din siya sa amin. Okay. So, yun po. Yun lang yung nangyaring training po ng 3 days. At i-announce ko lang po, starting tomorrow, pupunta ang ating mga missionaries sa Cambodia. Wow! Cambodia and Vietnam. Access 2 po yun. Sa mga nag-access 1, ipon-ipon ng pamasahe. Access 2, Cambodia 2, Vietnam, Pastor Roland, Ate Casey, Julina, and Pastora Arlene. So, sabi nga po ni Inay, sa mga mag-offering for support sa mission, i-open po natin ang offering po ngayon para sa mission po. Aalis na po sila by tomorrow. Ay, lapit kay Ate Zeni po, Pastor Zeni. Magpalista na lang po yung mga mag-support sa mission. So, sabi ko, Lord, di man ako makasama ngayon kasi hindi ko pwedeng i-sacrifice yung 2 weeks ko sa review. Sabi naman ng mga kausap ko, okay lang, tapusin mo muna yan. Pero, Lord, yung 5 days Hong Kong ko this June, hindi pwedeng i-cancel yon. Kaya, mag-go din po ako this June po sa Hong Kong ng 5 days. And timing, kasi parang magiging 2 days lang yung absent ko po sa review ko kasi online yung the rest. Grabe po yung favor ng Panginoon. At hindi ako natatakot dahil, oh Lord, ang talino ng Lord ko. So, yun po, siguro yun po yung last din na a-attenan ko ngayong June is yung sa Hong Kong. So, yun po, at magkaroon po tayo ng special offering para sa mga missionaries po natin. Kung nandito po sila, extend po natin ng prayer with them nila, Pastor Arlene. Wala po. Tatawagan ko po si Pastor Pabs para ipag-pray ang ating mga missionaries and yung offering po natin. Lapit na lang kay Pastor Zeni. Okay, so tayo po ay makiisa. So tayo pong lahat ay tumayo. Pag-pray natin ang mga missionary na papunta sa Cambodia. May experience nila ang himala na gagawin ng Diyos sa kanila doon. So let's pray. Hallelujah. Lord, patuloy po kami, O Diyos, na nagpupurit, nagpapasalamat sa inyo, Panginoon. Panginoon, nagkakaisa po kami, Panginoon, na itinataas sa iyong pangalan ang aming mahal na Pastor Roland Santiago, si Casey, Panginoon, Pastora Arlene, at saka si Julina, Panginoon. Lord, maging mga kasamaan pa po nila, Panginoon, na pupunta, Panginoon, sa Cambodia. Lord, dalangin po namin yung kanilang paglalakbay, papuntang airport, Panginoon, hanggang sa sasakyan po nilang airplane, Panginoon, papuntang Cambodia. Lord, ang iyong makapangyarihang kamay ang patuloy na gumabay sa kanila hanggang makarating po sila sa Cambodia ng may kaayusan. Kaudin po, Panginoon, yung pag-iistiho nila doon ng 2 weeks, Panginoon. Lord, kayo po, O Diyos, ang patuloy na mag-provide lahat ng mga needs nila, Panginoon. Lord, patatagin niyo ang kanilang pananampalataya, Panginoon. Gamitin niyo po sila, Panginoon, na mag-explore doon sa Cambodia, Panginoon. Na mas lalo po sila, Panginoon, na magamit, Panginoon, sa iyong ubasan, Panginoon. Gawin mo, Panginoon, yung mga needs nila, Panginoon, lalong-lalo na sa financial, Panginoon. Lord, we believe that you can provide all their needs, O God, because you're our provider, O God. Kaya Lord, maraming salamat sapagkat nagtitiwala po kami, Panginoon, sa inyo na kailanman ay hindi po kayo nagkulang sa iyong mga anak, sa iyong mga lingkod, Panginoon. Kailanman, Panginoon, ay nandyan ang overflowing blessing sa kanila, Panginoon. Sapagkat naniniwala po kami na ang Diyos namin ay buhay. Siya'y gumagawa ng himala noon, ngayon at magpakailanman. Kaya Lord, marami pong salamat
sa oras na ito at ang pag-iingat nyo ang patuloy na manatili sa bawat misyonary, O God. Salamat po ng marami. Ito po aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Okay, so yung mga EGMA students po, may exam po tayo ngayon. Ayan. Yung mga sinulat po yung name kanina nung pinuntahan ko, pwede na pong pumunta sa akin at ibigay po natin yung ano. Thank you po. Ayun po. Sige po, bago natin gawin yung Chalak Declaration, announcement po, yung ating regular schedule na every second Sunday na fellowship, communion, meeting ng mga workers, leaders, and pastors, magre-reschedule tayo for this month lang po ng June. Kasi po yung mission trip po to Vietnam, Cambodia ay 2 weeks po. So, i-move natin from second Sunday, pa-relay na po sa ating mga local pastors, workers, sa lahat ng ating satellite churches. Gagawin po natin sa fourth Sunday. Bakit po? So, ililipat natin for June lang yung ating fellowship, communion, meeting. Gawa ng dadalaw po ang National Women of Blessing sa Sapang. So, schedule po ng Sapang para minsanan na Madam President, Sis Resi, minsanan na natin plus Father's Day kasi ang June po ay Father's Day. So lahat ho nung event na yon, nung schedule na